The right to information is not just a mere privilege. It is the cornerstone of democracy, empowering citizens to actively participate in governance and hold those in power accountable. Together with FRODA, we envision an efficient and cost-saving EFOI portal that will enable FOI-PMO to better serve the information needs of the Filipino people. As our partners, we are not just gatekeepers of information. We are enablers of progress and catalysts for positive change. I welcome our distinguished guests to this 14th edition of the International Conference of Information Commissioners. It offers a great opportunity for interaction, learning from different people all over the world. I am very happy and delighted and excited about being here with many delegates from all the world. We are truly grateful to the government of Philippines and to the commissioner who has been in charge of the whole program. It's been a great opportunity to share and learn and develop a great network of international colleagues. Welcome to ICIC 2023. Willkommen zur ICIC 2023. ברוכים הבאים ל-ICIC 2023. Marandelidwa ku ICIC 2023. Karibu kwa mkutano ya ICIC. Bienvenidos a ICIC 2023. Mabuhay ICIC Pilipinas 2023. Es un gusto darles la más cordial bienvenida a esta 14ª edición del ASEC, espacio de diálogo más importante en materia de acceso a la información en el mundo, para posicionarlo como un pilar fundamental de la gobernanza social, económica y democrática. Transparency in government will remain a lofty concept if civil servants do not take the servant part of their role to heart. We are very honored not only to have been selected as a host for this year's event, it is also a great distinction to be the first Southeast Asian nation to become part of the ICIC. This ICIC, which has grown tremendously in importance and coordination over the years, I think is really, really important. And I think there's a tremendous amount of support, exchange of ideas, sharing of best practices. Together, we can pool our resources to be much more effective. Las democracias no se ganan de una vez y para siempre. No son perpetuas. Para perdurar, deben construirse de forma permanente y poner en el centro a la ciudadanía. We also have to highlight that the FOI program has greatly advanced the campaign against misinformation
and disinformation in the country. There is always room for policy framework. It's always. We need to focus and continue to focus our attention on the standards for implementing ATI policy and legal frameworks to ensure the aspirations from the reality of citizens' experiences and exercising their rights. Las invito a todas y a todos ustedes para que cumplamos con compromiso social y con pasión esta labor imprescindible de la preservación de las democracias contemporáneas pasan por asegurar el derecho a la información. Mabuhay ang ICIC, mabuhay ang karapatan ng isang katauhan sa malayang impormasyon. This campus caravan is an information, education, and communication campaign of PCO, the purpose of which is to promote transparency and accountability in the government. Learning about FOI is not just about acquiring information. It is about empowering yourself and others to hold those in power accountable as you delve into the intricacies of FOI. You will discover how it can be a catalyst for change, promoting good governance and fostering trust between you, the citizens, and your government. Our president is also advocating for the freedom of information. He is in full support of the FOI program, hindi lang sa implementation on the national level, but up to the local level and up to the different branches of the government. We are not just simply registering for an app or for an account. Tuloy na natin to. Kung may gusto kayong malaman tungkol sa gobyerno, gamitin nyo ang FOI. So FOI isn't just a tool. So use this as a lighthouse to the sea of government records. So kausapin nyo ang gobyerno para mas maintindihan nyo ang mga trabaho ng mga government employees and the government agencies. Talk to us. Very relevant po yung FOI especially sa program na tinitake po namin, which is BA Communication, kasi pinag-aaralan po talaga namin yung mga information, especially po yung mga fact-check, and makakatulong po talaga yung FOI sa mga pag-gather po or pag-alam ng mga information regarding sa mga issues na yun. The things that I've learned about this topic or the campus caravan is that the accessibility of information is wide enough for us, especially the technology that we have today. And at the same time, it is an improving or an innovating project for the country as well. Government is giving you the doorway to access government information. So binibigyan kayo ng platform where you can lodge your requests. Especially kayo, as we go along, makita nyo how can this be beneficial for you. Sana
hindi kayo nag-register ng dahil lang sa bag, ng dahil lang sa mga highlighter, okay? I-practice natin. Nagbukas ang puntuan ng gobyerno para kayo magtanong. Gamitin natin to. We take advantage of this initiative of the government para mas maging maalam tayo, mas maging well-informed, and to dismiss disinformation. Pwede po siya natin, ma'am, i-recommend sa mga other agencies natin, sa mga friends. Kasi, ma'am, it is easy to gather information with FOI. Malaking tulong po siya sa amin as a student kasi po mayroon po kaming information awareness na makukuha na makakatulong po sa amin in the near future. Mare-recommend ko po ang FOI sa lahat ng aking mga kilala dahil makakatulong po ito sa lahat ng mamamayan ng Pilipinas. The provincial government of Bataan, thank you very much for exerting extra efforts to bring the 2023 Transparency Roadshow here in our province. This initiative is of utmost importance in the realization of our mutual goal of promoting transparency and accountability in the government through access to information. Moreover, it's aligned with the administration's Philippine Development Plan 2023 to 2028, which emphasizes the need to strengthen the localization of the Freedom of Information program. With transparency, we grow community engagement, and not just any engagement, but critical thinking, so that people, yung mga tao, makapag-isip at makapag-desisyon ng tama. Dahil kung tamang information ang makuha nila. Yung ating right to access government information is really embedded in our DNAs. Ayan, no? So nasa Universal Declaration of Human Rights po siya ng 1948. So under Article 90, no, makikita po talaga natin na everyone, siblings lahat po tayo yan, has the right to freedom of opinion and expression. Kasama din po dyan yan, the right includes freedom to hold opinion without interference and to seek, receive, and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. What is the objective of the NGA-FOI? Of course, it is to make as many government documents public, to reduce the burden on public administration of having requests for information through release and publication, and to exercise and implement openness of information. I want to share that AFAB has always been, we have been an FOI champion for 3 consecutive years from 2017 to 2019, and then FOI compliant continuously. So we hope and we encourage other government agencies to also promote freedom of information to our citizens. Ako as an individual, ako information advocate ako eh. Meaning, gusto ko nagsasabi ng katotohanan, ibig sabihin nun, hinahanap ko yung katotohanan. So, nilalagay ko sarili ko sa katayuan ng mamamayan na naghahanap ng katotohanan. So, to promote not only transparency and government accountability, at iangat din yung level ng usapan, yung talakayan dito sa Bataan. Being an information officer ng province of Bataan, mas magiging kumbaga well-coordinated yung mga information na kailangan ng ating mga kababayan. Kumbaga parang one-stop shop of information na kailangan nila
parang mas magiging mas madali sa kanila ma-acquire yung information through the FOI officer or FOI web portal natin. Parang in a way, mas magiging madali din yung services ng department namin sa kanila para makakuha sila ng information. Nais namin kayong anyayahan sa isang makabuluhang gawain tungo sa pagpapalawak ng ating programang FOI. Nais naming masimulan ang pagpapatupad ng FOI dito sa Olongapo upang mabigyan ng oportunidad ang ating mga kababayang makapagtanong, magsuri at makialam sa mga gawain ng pamahalaan. FOI, makasigurado po kayo na yung information na hiningi nyo po sa gobyerno ay reliable at totoo. Marami pong users ng FOI program ay from the academic sector. So ginagamit po siya ng mga professors, ng mga students to gather data, statistics para po makatulong sa kanilang research or pag-aaral. A quote from Edward Snowden from Transparency International. I think most of us here are civil service or public servants. There can be no faith in government if our highest offices are excused from scrutiny. They should be setting the example of transparency. Totoo po ito at naramdaman namin ito. Kaya sa DPWH ngayon ay handang-handa na po kaming makipag-ugnayan sa mamamayang Pilipino para makipagtulungan po sa better governance. Yung 8-point action agenda ng aming Health Secretary, etong balangkas po na ito, intervention namin sa DOH ngayon for UHC para mangyari sa Pilipinas. So nakalagay dito yung bawat Pilipino dapat ramdam yung kalusugan. Bawat komunidad handa sa krisis, and bawat health worker yung kapakanan at karapatan ng health workers. Kailangan talagang gamitin ng FOI para maintindihan natin at malaman natin ang mga nangyayari sa bawat opisina ng gobyerno. Ang dami naming nalaman na marami pala tayong mga agencies na merong mga FOIs. So, dapat ibaba ito sa grassroots para ngayon, yung mga tanong nila nasasagot ng tama at natatanong nila yung mga agencies na tama. Pakahalaga pala ng mga informasyon na hawak din natin ng mga agencies na kung saan malaki ang naitutulong nito sa public. No? Hindi lang naman actually sa public. No? Ganun din dun sa mga merong mga gustong malaman patungkol sa mga activities ng ating gobyerno na kung saan nakakatulong itong FOI for them na ma-inform sila at malaman nila kung ano ba talaga ang mga programang ibinibigay sa atin ng ating pamahalaan. Part ng public service ang pagiging open and transparent to the public. No document is supposed to be hidden or secret. And part po talaga ng public service ang pagiging open book.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang pinirang, tuyag ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinagang tulad, awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitindig. Lumalang araw ng warhabit pagsikta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na partay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. May I request everyone to kindly take their seats. Isang masaya at magandang hapon po sa ating lahat. Welcome to the orientation on FOI requirements for PBB Fiscal Year 2023. Kamusta po kayo dyan? Mga nakatune in po sa ating FB Live, kaway-kaway po. Hello, good afternoon to everybody. Huwag po kayong bibitiw, samahan niyo po kami hanggang dulo so we can navigate this submission period flawlessly. More than 7 years ago, the FOI program was institutionalized through its addition as a part of the cross-cutting requirements for the performance-based bonus. Looking back, we have started with the first requirement, which was also the first cross-cutting requirement for the performance-based bonus year 2017 under the FOI program po. This was the FOI MC number 04 series of 2017. Sige nga po, let us guess kung sino ang makakahula kung ano yung first requirement na iyon. So kindly chat po sa ating comment section para po ma-acknowledge namin at makita natin kung ano yung requirement or yung MC na mahulaan nyo po doon sa year 2017. Sige, let me also greet lang and shout out sa ating mga newcomers na talaga namang naka-tune in na po sila siguro mga around 1:30 pa lang ng hapon. So from Mr. Albert, greetings po from DOST. Hello, good afternoon po. From Miss Deep, greetings from GPPB TSO Government Procurement PH. Hello po, good afternoon ma'am. Greetings from ASU from Sir Raymond. Hello po.
Greetings from Miss Guadalupe from Free Rights, Nueva Ecija. Hello, ma'am. Good afternoon. From Miss Vanji of MGB Region 10 and Region 9. Hello po. Good afternoon sa inyo. From Miss Sherry from BIR Tuguegarao City. Hello po. Good afternoon, ma'am, sa inyo. From my district, Bulacan Water District po. Hello kay Miss Sarah. Good afternoon po. Welcome. From Miss Bing of Cebu ng BRR as well. Hello po. Good afternoon. Sir Joey Jimenez, FOI Philippines. Hello. Good afternoon din sa iyo. Welcome po. From Miss Ninita of General Santos City. Hello po. Good afternoon. And so on and so forth. Later on po, magkakaroon tayo ulit ng pangalawang shout out. But then again, thank you for all of our viewers. Tune in lamang po kayo hanggang matapos ang ating programa. Alright, so the answer po kanina, while ago, is of course the FOI manual. So, for our participants, to our netizens, tune in lamang po kayo until at the end of our program. Alright, moving on. Almost na po, no? Closing na tayo this end year na po kami this year. So, we are already in our 7th Memorandum Circular, the FOI Memorandum Circular 23-02. The main goal of this activity is to orient, update, and address all of your questions to ensure a smoother compliance with the set forth requirements by the program. I hope everybody is ready to be compliant for the fiscal year 2023. But before that, energy check muna po tayo, no? Make it rain. Let's have a comment once again. Let's put 2023 FOI compliant kami sa ating mga comment section. Sa ating comment section po. Just put FOI compliant, 2023 compliant kami. Alright, so let me share with everyone what we have prepared for you this afternoon. We are already done with our preliminaries. We will followed by the opening remarks to be addressed, of course, by our Assistant Secretary, Evangeline Q. De Leon, to be followed by the discussion of Ms. TRISH MARANAN regarding the FOI program. Then let's have a quick break lamang po for having some energizer. Then moving on, we will have our second and last speaker to discuss the 2023 FOI requirements by Ms. Diane Gamad. Then, of course, we will have our open forum, which is yung ating questions or clarifications na gusto nyo pong itanong sa ating mga speakers. So later on din po yan. And of course, to officially end our program for today, we will have Miss Eden Darlene Mendoza to address her closing remarks. And that's it for our program this afternoon. Alright. Now, to formally welcome us in our today's webinar, it is with great honor to welcome us, our Assistant Secretary for Operations, no less than Attorney Evangeline Q. De Leon. Our energetic and hardworking FOI officers streaming via Facebook Live. Warm welcome to this significant online orientation on the Freedom of Information Performance-Based Bonus Requirements for the year 2023. Today, we gather not just as individuals, but as a collective force committed to fostering transparency within our agencies. As FOI officers, you carry the torch of openness, ensuring that information flows freely and efficiently within your purview. These 2023 FOI PBB requirements are more than a checklist. They represent a collective commitment to a culture of transparency that goes beyond paperwork. I encourage each one of you to view these requirements not as burdens, but as pathways to a more accountable and accessible government. Compliance is not just a mandate. It is a testament to our commitment to serving the public with integrity and transparency. In the realm of good governance, transparency is the cornerstone of trust.
By complying with these requirements, you contribute to building a foundation of trust between your agency and the public. It is an affirmation of our dedication to providing accurate and timely information and empowering individuals with the knowledge they seek. Remember, as FOI officers, you are instrumental in shaping and upholding openness within your organizations. By embracing and complying with these requirements, you contribute to advocating a future where transparency is not just an expectation, but a lived reality. I applaud your dedication, and I encourage each one of you to set a high standard for transparency, paving the way for a more informed and empowered society. Before I end, allow me to express our gratitude to our dear FOI officers. Lubos ang aming pasasalamat sa inyong dedikasyon upang matugunan ang pangangailangan ng bayan sa isang gobyernong tapat, mapagkakatiwalaan at bukas sa sinumang nangangailangan. Naway hindi kayo magsawang sumuporta sa mga adhikain ng FOI. Maraming salamat, FOI officers. And with that, buckle up your virtual seatbelts as we navigate these 2023 FOI PBB requirements. Thank you so much for that, ASEC Banji, for always supporting the activities of FOI-PMO. Now, to jumpstart the discussion for this afternoon session, let us call on our next speaker to provide a review about the FOI program from the FOI Philippines. May we call on the lead compliance monitoring officer, no less than Ms. Trish Maranan. Alright, magandang hapon po sa ating lahat. At nakakatuwa pong makita, no, bago ako pumunta sa inyong mga digital screens, nakita ko po no, na nasa 600 plus na po no, yung ating mga viewers ngayong hapon. Maraming salamat po no, for attending this virtual gathering. Yan. Dahil napaka-importante po nito sa atin. No? Alam po natin yan, lalo na po yung mga seasoned na ng mga FOI officers. Alam na nila no, na every year no, meron po tayong FOI requirements na submission na nakamarry po yan no, sa ating mga PBB requirements, or isa po si FOI sa ating mga requirements. Yan. So maraming salamat po no, again for attending our virtual gathering. Ayan. So before po namin ihatid sa inyo no, ang ating puso or the core of our conversation this afternoon, mag-review po muna tayo. Alam ko po no, sa iba sobrang memorize na nila ito, but para po no, dun sa mga bagong FRO or yung mga bagong ano lang po no, yung mga sabi nga yung biglaan na lang po silang inassign as FOI officers, we would like to give them an overview first of what this program is. Ano ba ito no? Bakit bigla-bigla silang kumbaga po inatasan na mag-submit ng ganitong mga requirements. So para po no, magkaroon naman po ng kulay or ng picture kung ano po ba itong mga requirements or para saan itong mga requirements na ginagawa ninyo. So for some po no, para po sa ating mga veterano na or for our seasoned FOI officers, this will serve as a review for you, which is the goal of our conversation this afternoon.
So I'll be giving you the FOI program review. But for the newcomers, yan, I hope po, no, we will be successful enough to bridge across what the FOI program is. So hindi ko na po papatagalin. Umpisahan na po natin. Next slide po tayo. Yan. So let's start. Ano po ba ang core ng FOI? It's the Executive Order number 2 series of 2016. This makes sure po, no, that FOI is being operationalized, or the operationalization yan of the FOI program under the executive branch. So ito pong EO na ito po yung nagpapagalaw, no, ng ating programa, because it ensures that the FOI program is being implemented. And automatic po yan. Pag nakita natin ang Executive Order number 2 series of 2016, automatic po yan. It means the FOI program. So yan po tayo. So yan po yung ating tinutungtungan. That is the stone of our program. So para po sa mga bagong FOI officers, if you would like to learn or to know more about the heart of our program, I would suggest po, no, na basahin natin itong executive order na ito. So you can actually download this sa ating website, which is www.foi.gov.ph. Yan. Under the resources tab po natin, unang-una po yan sa ating mga policies. So, kung gusto nyo pong basahin ng mas malalim, kung ano po ba ang nakapaloob sa ating EO, yan, you are free to do so. Okay? So, next po tayo. Yan. Department Order number 18, series of 2017. So ito naman po na yung creation ng Freedom of Information Program Management Office. Before po, project, but now Program Management Office na po tayo. But when the DO was created, yan, actually po ang pangalan talaga ng ating opisina, which is the Freedom of Information Project Management Office. But again, program na po tayo ngayon. So nabago na po iyan. So this is the Department Order na nagbuo po ng aming opisina to ensure na meron pong oversight body, no, na nag-guide sa inyo. That even if we have this EO, syempre po kailangan natin ng mga tao or ng mga support po, no, na mag-guide sa inyo kung ano po ba yung mga dapat nating gawin, no, to ensure that this executive order is being implemented. And that was created through the Department Order number 18 series of 2017. So yan po, no, ano lang tayo, talagang basics lang po, balik lang po tayo doon sa ating kumbaga tinutungtungan nitong ating programa. Okay, next po tayo. Yan. So ano po ba, no? What is the core goal of our program? We've already tackled about the EO, the memorandum circulars, but what is the heart of the program? Why is it so important? Because it ensures po, no, that every Filipino shall have access to information, official records, public records, yan, and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as government research data used as basis for policy development. So kung titignan po natin, no, medyo mabigat, napaka-complex, but actually po, no, it only means that we are giving our citizens the doorway po, no, to access yung kanilang gobyerno. Binibigyan natin sila ng platform kung saan ilatag nila yung kanilang mga katanungan or yung mga gusto nilang malaman by accessing information from the government. That is why FOI is very important because it is actually a tool. Sinasabi lang po dyan, no, sa ating core ng ating mandate ng ating FOI is merong pintuan na talagang tinatawag natin yung ating mga citizens na pagkatiwalaan nila yung kanilang gobyerno. Next po tayo. And of course, we want FOI po, no, to be a source of transparency. We want through this program, no, mahikayat po natin or mapakita natin sa mga ating citizens that they have a transparent government. So they are really free to trust kasi alam nila na walang tinatago kasi kung ano man yung tanong nila, pwedeng sagutin. Ayan. And of course, we want through the FOI program, no, ito po ang maging vehikulo, no, to fight fake news or dismiss misinformation. Yan. So gusto po namin na pag tumagal-tagal po, no, as we go along sa ating FOI journey, na maging household name si FOI, na alam natin that we have the Freedom of Information Program, which is a legitimate platform where
they can ask their questions already. So hindi na mag-iisip kung saan ba ako magtatanong, anong gagawin, dahil meron na tayong programa para sumagot ng kanilang mga katanungan. And of course, we want FOI to be used for academic research. Yan. So kung dati po, no, nagagamit natin yung mga datos natin, mga impormasyon natin sa mas malawak na pamamaraan. Ngayon po, no, by sharing it with our citizens, sa ating mga academics, sa ating mga researchers, mas lumalawak pa, no, yung paggamit ng ating mga datos. At isa po, no, sa mga nagawang innovation by sharing po, no, yung ating mga datasets is the Sakai PH. Yan. Which brings me to the next point, no, which is innovation. Yan. So by sharing the information that we have, yan, because we support the academic research, it will result to innovation. Yan. So ganun po kalalim. Hindi lang po siya nandun tayo sa sharing information, ensuring that the public knows yung mga ganitong bagay, but it's actually making our life better. Kasi nga po, no, ang information po, kasi yung impormasyon ngayon, it is the new currency. Pag marami kang alam, panalo ka. Yan. So, ganun po kalalim. And of course, we want FOI to be a source of empowerment. We want to empower our citizens. Yun naman po talaga yun, no? Ini-empower natin yung citizens because we want yung ating mga citizens, yan, yung ating mga taong bayan, na pagkatiwalaan tayong gobyerno. Yan. So, ganyan po, no? Yan po ang gusto ng FOI program. Next po tayo. Yan. And of course, no, sige, Trish, alam ko po, maraming nagtatanong, ano ba ang ibig sabihin ng access to information? Yun ang iyong bintahe. Pero ano bang ibig sabihin nito, no? So, ang ibig sabihin po nito, ang access to information is we're giving our citizens po, no, the doorway to access yung ating mga official records, yung ating mga public records and information. Ayan, para po sa mga bago. Naku, Trish, napakalawak ng information. Napakadami naming impormasyon dito sa aming opisina. So, to narrow it down, para po, no, bigyan kayo ng working knowledge kung ano po ba, pag sinabi nating information, ano-ano ba yung mga pwedeng i-request sa amin or hilingin sa amin ng mga requestors namin or aming mga stakeholders. Yan, bigyan ko po kayo ng mga sample or yung mga kadalasan po, no, na inire-request sa atin. Sige po, next slide po tayo para magkaroon po tayo ng idea. Yan, so flash on your screens. Yan po ang mga kadalasan na impormasyon na pwedeng i-request po sa atin, no, when we talk about information. And that covers yung records, yan, yung mga documents natin, yung mga papers, yan, yung mga reports, letters, contracts that are already awarded, yes, that can be accessed, minutes of the meetings that are not confidential in nature, and then yung mga maps natin that can be shared, na walang tinatago mga confidential blueprints, yan, that can be shared. And then yung mga books, yan, yung mga instructional materials that we have. Photographs are also included, especially, no, kung kayo po yung ahensya na medyo marami kayong events that involves a lot of officials, yan, mostly yung ating mga academic researchers, yan, they request for photographs for their research, iba po ginagamit ng mga students for their projects, yan. So they can also request for photographs. Data, of course, included yan. Research materials, inire-request din po yan. Mga films, yan, if you are the type of agency, no, na meron po kayong mga ganyang klaseng information that can be requested. And then yung mga sound and video recording, yan. Also included magnetic or other tapes and electronic data. So yan po yung mga mangilan-ngilan lamang po, no, na types of information that can be requested through the FOI program. Yan, alam na to ng ating mga veterano, no. Hindi po natitigil dito yung mga pwedeng i-request sa atin na information, ha. Pwede pa rin po tayo maka-receive ng request that is outside of these types of information. And if it's not confidential in nature, of course, we lean towards to sharing that information with our citizens. Yan. Next slide po tayo. Okay. So, nabanggit ko po, no, kanina, executive order pa lamang po si FOI or si Freedom of Information. So, it means hindi pa po tayo batas. So, ang kinakasaklawan pa lamang po niyan is the executive branch. So, hindi pa po natin kasama si judiciary and legislative. But hopefully po, no, before the term ends, if we will be successful enough, makakasama na rin po natin sila.
by, yun nga po, nakalagay sa ating hashtag, no, pass FOI law now. So, if we are successful po, no, sasaklawin na rin natin sila, and of course, hindi na po tayo magiging executive order. But for now, since isa pa lang po tayong EO, ang saklaw po natin is the executive branch, which includes yung tayo po, no, kadalasan, yung karamihan po, national government agencies, GOCCs, yan yung mga government-owned and controlled corporations, yung ating mga SUCs, yung mga state universities and colleges, yes, kasama po sila. And yung ating mga local water districts, yan. Meron din po silang kanilang mga FOI na ini-implement sa kanilang mga institutions. And back in 2017 po, no, we slowly started knocking sa doors ng ating mga local government units para sila po ay mag-create or mag-pass din ng kanilang mga local FOI ordinances. But for now po, ulitin ko lang, EO pa lamang po tayo, hindi pa po bill, hindi pa po act, hindi pa po law si FOI. Tayo po ay isang executive order pa lamang, which is, again, review tayo, Executive Order number 2, Series of 2016. Yan. Next po tayo. Okay. So ito po yung kadalasan na katanungan ng ating mga FOI officers, lalo na po yung mga bago pa lamang, no, sa kanilang pagsuot ng hat as FOI officers, kasi alam naman po natin, no, tayo po sa government, we wear a lot of hats, different yan. Minsan nga po si FOI officer, siya din si data privacy officer. So ito po yung kadalasan nilang tanong, dahil nga sa napakadami na nilang suot-suot na hats, do minsan mabigat na. So ang tanong nila, Trish, ano po ba ang difference nitong FOI sa iba't ibang information drives that we have in the government? What makes it so special that I need to be designated as FRO, no, na i-ensure na talagang may tatanggap ng request? Kasi ganito po yan, no, meron po tayong dalawang types of disclosure. First is the proactive and the reactive disclosure. So, dyan po papasok yung ating mga full disclosure policy, yan, yung ating mga DevLive, yan, under DILG, and then si DBM, meron silang transparency seal, na alam nyo po yan, dahil taon-taon po natin siya kailangan i-update, no? Kailangan po nandun yung ating mga financial documents. And they also have their Project Dime, and then si DICT meron din siyang open data. So ano po ba ang difference, Trish, no? Kung titignan mo, apakadami na, and lahat yung mga binanggit mo, they are in the business of sharing information. So what's new? So yun po mga nabanggit ko kanina, no? They are working under proactive disclosure. So ibig sabihin po, nakapili na si ahensya, si agency, si institution, kung ano po yung sa tingin nila na information ay importante sa kanilang mga stakeholders. So kung ano ba yung mga information na sa tingin po nilang hihingiin or of importance doon sa kanilang stakeholder, yun na po yung nakalabas na. So ibig sabihin, si researcher or si curious citizen, alam niya na kung anong kukunin niya, pwede na siyang mamili, and it's ready to be consumed. So pwede na po siyang i-download. Pero what if meron talagang katanungan, no, na talagang hindi na-identify ni agency of importance doon sa isang citizen? How are we able to cater to that? Doon po papasok si FOI, which works under reactive disclosure. Kanina po, no, we are talking about proactive disclosure. So, ibig sabihin po, proactively disclose ang information. Ang gagawin lang ni citizen, mamimili, hahanapin, instant, pwede lang magamit. Ngayon, to cater those questions, no, na hindi po nasakop ni proactive disclosure, we need to have the reactive disclosure part. Which, paano po ba ito gumagana, no? Ibig sabihin po, kasi pag reactive, ibig sabihin, itutulak mo or gagalawin mo. Yes, tama po, no, ganun si FOI. There has to be a trigger in order for that citizen to access that information. How? Yun po, doon papasok si FOI program, which is yung ating platform. Doon po nila pwedeng itanong, i-lodge yung kanilang request for information, and then the FOI officers, which kayo po, na aksyonan yung kanilang tanong. Doon po, that's why FOI is so important, because we cater to the uncatered. We give answers to the unanswered. So yun po. That's why FOI is very important. We have to have that
active aspect po, no, in order to ensure that yung mga kailangan na sagot ng ating citizens are being catered. So yun po ang difference ni FOI doon po sa ibang information drives that we have in the government. So again po, no, FOI works under reactive disclosure. It is demand driven. There has to be a trigger, and someone has to ask, no, in order to get that answer from the government. So yun po. Next po tayo. Okay. So mayroon po tayong dalawang platforms. Sa pag-usapan po natin sa ating previous slides, no, yung reactive disclosure, which is the platform nga po. FOI offers 2 platforms. Yan, para po sa mga bagong officers natin. Meron po tayong dalawang platforms. Hindi lang po tayo electronic FOI. We also have the standard FOI, which is the pen and paper way of requesting for information. So sabi nga po ng mga Gen Zs, no? Ito daw po yung mga tita way of requesting for information, kasi talagang gustong pupunta pa dun sa ehensya at hahanapin talaga si receiving officer, no? So that's the pen and paper way of requesting for information. So you really have, or the requester po, no, kailangan pumunta po talaga niya diretso doon sa kanyang agency na gustong pag-requestan. So yan po yung ating standard FOI. So additional reminder na lang po, no, si standard FOI po, no, sinasaklaw din po niya yung mga marireceive natin na request for information outside the electronic FOI. So kung di siya pumasok sa e-FOI portal natin, let's say po, no, na-receive natin yung request through our email, through our messenger, or kung ano po yung mga platform na meron tayo sa ating ahensya, yung request for information na iyon, at hindi po siya pumasok sa electronic FOI, automatic po yan. We will treat that request as a standard FOI. So kung snail mail man po yan, personal request, email man po yan, we treat that request as a standard FOI request. Yan. Which is, again, the pen and paper way of requesting for information. And then, the other platform that we have, which is the electronic FOI. Yan. Or the e-FOI portal, which you can access, again, www.foi.gov.ph. Ito naman po yung electronic platform natin. Yan, kung saan electronically po, no, pwedeng mag-lodge ang ating mga requestors ng request. And ito rin pong e-FOI portal natin, no, ito rin po yung isa sa mga naging tools ng ating mga citizens during the pandemic, no. Kung meron silang gustong malaman, meron silang gustong makuhang information, yan, and then nasa malayo or talagang bawal lumabas, hindi po pwede, yan, we offer the electronic FOI. So makita po natin, no, the essence of having a platform po, no, in accessing information. Yan. And of course po, no, isa rin po sa mga target audience natin dito sa ating e-FOI portal or the electronic FOI is our OFWs or ating mga bagong bayani. Yan. So pwede rin po silang mag-request ng information dyan, kahit po malayo sila, pwede po silang mag-lodge ng kanilang mga request dahil naka-onboard nga po tayo dyan, no, DOLE, OWA, and other institutions, no, that caters to the needs of our OFWs or ating mga bagong bayani. So yan po yung dalawa nating platforms. Yan again po, no, para po sa mga bago na mga FOI officers at hindi pa po nakakapag or hindi pa po na-orient, no, about the FOI program. Yan. We have 2 platforms, the standard FOI and the electronic FOI. And ang pinaka-ano po, no, ang ating EO, no, ang ating ginagalawan ng ating programa, which is the electronic, which is the Executive Order number 2 series of 2016. Ayan, quick review lang para po sa mga napag-usapan natin, no, kani-kanina lamang. Yan, next slide po tayo. Okay. Sige, Trish, alam na namin, importante, information, access, meron tayong dalawang platforms, but ano ba yung hihingiin namin as FOI actors, no, to process yung kanilang mga nilodge na request? Ano ba yung kakailanganin na hihingiin namin? So, number 1 po, no, natatandaan natin, the conversation between the government and the citizen, that is always free. Libre po iyon. So, ibig sabihin po, yung act of lodging a request sa ating platform, libre po siya. Wala po siyang bayad. But again, alam ko po, isa sa mga concerns, Trish, paano yan? Libre. But what if the information na kailangan nila, medyo talagang
mabigat or talagang magte-take toll sa ating mga resources. Yung mga printing, photocopying, lalo na yung mga ibang researchers, gusto nila talaga hard copy. How are we able to deal with that kung libre? So again po, no, yung act of filing a request is free. So, libre po. But again, releasing the information, that's another conversation. So, kung hindi alam naman po namin, naiintindihan po namin no, na hindi po talaga kadalasan na isasama si FOI sa ating budget. So, if we are a type of agency po no na maraming datos at hinihingian talaga kadalasan ng mga printing hard copies na minsan po no hindi kakayanin ng ating resource. That's why po no, we are allowing agencies yan to put their schedule of fees. Saan ilalagay ang schedule of fees para malaman, Trish, sa ating FOI manual. Okay, inuumpisahan ko na po ipasok sa inyo unti-unti no yung ating mga requirements. Yan, yung ating FOI manual. Doon po natin ilalagay ang ating schedule of fees. Just in case you would like to go down that road to charge po no sa inyong printing and photocopying services and other services po no that would entail cost or resource sa ating agency. Yan. But again, if you would like to offer naman po no mga discount sa ating mga senior citizens, sa ating students, sa ating mga PWDs, you are of course free to do so. Again, saan po natin ilalagay yan? Again, sa ating FOI manual. Because our FOI manual is actually the Bible po no nating mga implementors and ng ating mga kinikater na requesting side. That is why the FOI manual is very important. Okay, medyo pasok lang ng konti po no, pa-transition po no sa heart ng ating pag-uusap ngayong hapon na ito. And of course po no, syempre napag-usapan na natin na yung pag-lodge ng request ay libre, which is yung ating FOI request form. Yan. At kailangan din po nila mag-present ng kanilang government issued ID. Okay, Trish, government-issued ID. Paano pag estudyante? Anong gagawin ko? Sorry, hindi ko alam dahil bago akong FRO. Pag student po, no, yung kanilang school ID, yung kanilang college ID, that would suffice po, no? As a substitute, nasisira na. As a substitute doon sa ating government-issued ID na requirement. Okay. Trish, minsan, hindi na estudyante, may trabaho at lahat-lahat, pero wala pa rin government-issued ID. Anong gagawin? Okay. Meron po tayong workaround dyan. A, kung yung information po na nire-request, yan, is something that we freely give naman po or we freely share sa ating citizens even before no the implementation of the FOI program. Yan. Ibig sabihin po no, even without the government-issued ID or the FOI request form, pwede nating i-share yung information na iyon. Kasi kahit po wala pang FOI, sinishare nyo na siya. So even without the government-issued ID, then we can lean towards to disclosing that information. Kasi ibig sabihin po, publicly disclose yung information or publicly disclosable yung information na iyon. Hindi siya confidential in nature. So, we can do away without the government-issued ID. Syempre po, no, ano yan, case-to-case basis pa rin po yan. Depende pa rin po sa sitwasyon. Okay, so kung medyo confidential in nature or talagang kailangan po ng pagkakakilanlan no, doon sa request na iyon, then we are giving the agency po no, the liberty to request for information or to request for documents po no, that would satisfy your institution na sila talaga si requestor na iyon. So, okay lang po yun sa amin. Since kayo po ang mas nakakilala sa inyong mga documents, mas alam nyo po kung paano sila pangalagaan. Okay? So, again po, no, the conversation between the government and the citizen is for free. So, ibig sabihin po, kakailanganin lang nila para makapag-lodge ng request ay yung kanilang FOI request form and of course yung kanilang government issued ID. Okay? Next slide po tayo. Okay, sige Trish. Gaano kahabang ibibigay mo sa akin? Baka naman sobrang ikse. Hindi po, no? We are giving you 15 working days. Yan, for simple requests. Again po ha, request. Yan. And additional 20 working days for complex requests. Why am I emphasizing the word request? Yan. Kasi po, no, kadalasan, ako sabihin nila, okay naman, mahaba, 15 plus 20, enough for me, no, to have my
boss to vet the information that I am releasing. Pero Trish, hindi ba ako niyan mako-call out ni ARTA or ni EODB dahil mag-go over ako dun sa certain sinet nila ng mga time frame to release information or yung request or yung kailangan no ng citizen. Huwag po kayo mag-aalala kasi po no, you are free to follow what is stated in the EO. Bakit po? Kasi ang hawak po ni ARTA or yung binabantayan po nila is yung inyong mga frontline services or yung mga services rendered. Yan po yung kanilang tinitingnan to ensure po no na we are giving our services sa ating citizens smoothly in a very timely manner. Kaya po yun ang kanilang binabantayan. FOI is not a transaction. Sila po kasi titignan nila yung mga government transactions, which is yun nga po yung ating mga frontline services. Si FOI po no is a request platform. So, ibig sabihin po, doon pala makita na natin na magkaiba sila. Request po ito. So, in a way, no, ano po ito, medyo aftermarket service siya. So, ibig sabihin, hindi po natin siya binibigay ng pang-araw-araw. So, hindi po siya sasaklaw doon sa transactions. So, wag po kayong kabahan, wag po kayong matakot. Alam ko po, no, lalo na po pag kayo yung ARTA focal, isa yan sa mga binabantayan natin, no. So, pwedeng nyo pong i-follow yung nakalagay sa ating executive order na 15 working days for simple requests and additional 20 working days for complex requests, so a total of 35 working days. Okay. Alam ko po, nababasa ko kung anong sinasabi ng inyong mga utak. Paano, Trish, ang pagka-classify ng simple and complex? Meron ba kayong issuance? Meron ba kayong guidance dyan? Ano ba para malaman ko? Wala po. Bakit? Kasi po mas alam nyo yung inyong mga documents. Mas alam nyo po yung inyong proseso. Mas kilala nyo po yung inyong ahensya. So, with the classification of what request will fall under the 15, what request will fall under the additional 20, hayaan po namin kayo dyan kasi mas kilala nyo po ang inyong ahensya. Ang sa amin po, no, importante sa amin, we cater to the request of the citizen within that time frame. Okay po? Okay, Trish, bakit may 7 days? Inuuto mo ba kami? Hindi po, no? So, the 7 working days po, no, it's actually the average processing period. Bakit po namin to pinapakita sa inyo? Hindi po ito, no, para ipilit sa inyo because you are always welcome to utilize your 15 working days. This is just to show everyone po, no? Lalo na po yung mga bagong FOI officers na hindi po ganoon kahirap, no? Yung mga ipapasok sa atin na mga katanungan ng ating mga citizens because sa amin pong pag-aaral, no, saan po ba namin nakuha itong datos na ito? We actually were able to extract this information from your reports din. So sa inyo po namin nakuha ito. At nakita po namin na it only takes 7 working days po, no? Average po yan to release or to give ang isang or masagot ang isang FOI request. So iba po na, yung iba naman po pag nakita yung 7, yan pala yung sige gagawin namin 3. Iba po ganyan. Pero sa amin po, no, the reason why we are showing the average processing period sa inyong mga FOI officers to encourage you and of course to show po, no, that it's not that complex po, no. Hindi siya ganun kahirap dahil kadalasan naman ng mga ire-request or itatanong din naman po sa atin ay yung mga impormasyon na kadalasan nandyan na din po, no, or ready na to be shared by or to the public. So yan po. Next slide po tayo. So bago ko po i-discuss yung ating workflow, quick review lang po tayo para lalo na po sa mga bagong FOI officers. Ilang platforms po ang meron tayo? 2, the standard FOI and the electronic FOI. At anong kailangan po, no, para makakuha ng impormasyon ang isang requester, yung kanilang FOI request form and yung kanilang government issued ID. And ano po ba, yung ating tinatayuan ng ating programa? Executive Order number 2, Series of 2016. And ano po yung napag-usapan natin kanina? Gaano po kahaba yung time frame na ibinibigay namin sa inyo? 15 plus 20 working days. So plus 20 po, that's already an extension period na po, ha? A total of 35 working days. Okay? So let's move on na po, no?
What you are seeing sa inyong screens right now, this is the standard FOI workflow. So halos kaparehas naman po siya ni FOI workflow, yan, or yung ating electronic workflow. Almost the same naman po siya. Medyo may pagkakaiba lang ng konti. Mas mabilis po kasi pag sa EFOI or sa portal ni requesting information. If you would like to know more, ayan, about how to navigate yung ating portal, later po, no, at the end of our program, we will be showing you a link where you can request for appointment para i-hand-holding session po kayo ni Sir Nico. Yan. Si Sir Nico po yung ating service desk officer. Yan. Hindi na po natutulog yan para i-ensure lang po na nasasagot lahat ng inyong katanungan. And on top of that, no, he is more than happy po, no, to share with you the features and how to navigate our portal. So later po, if you would like to know about the FOI portal more and how to navigate it, you can book an appointment doon po sa link natin later. But now, let's focus on what's on your screen, which is the standard FOI workflow. This is the pen and paper way po, no, of requesting for information. So how does it work? Paano ba? Ano ba yung proseso? Lalo na po sa mga bago, no? Ano ba ang nangyayari dito? Kasi nautusan lang akong gumawa ng mga FOI reports na hindi ko nga naiintindihan. Yan. So umpisahan po muna natin kung paano gumalaw or paano po, no, yung workflow or yung proseso natin dito sa ating programa under the standard FOI process, yan, which is our other platform. Yan. So dito po, no, pen and paper way. So dito po pupunta si requesting party, hanapin niyo yung ahensya na kanyang gustong pag-requestan. So let's say po, no, PCO, yan, pupunta siya sa PCO, and then ang gagawin niya, hanapin niya si receiving officer, yan, and then from there po, no, isasubmit niya yung kanyang request form kasama ng kanyang government-issued ID. Ang gagawin niyo po ngayon as FOI officer, i-review niyo po ngayon, harap-harapan, no, yung kanyang pinasa. Kompleto ba? Tama ba? Para ba sa ahensya namin tong request na ito? If yes, no, if everything, if all the boxes are checked, yan, pwede tatanggapin na po natin siya, tayo pong mga receiving officer, and then what we're going to do is we're going to give the requesting party yung kanilang receiving copy. Yan. Gusto po yan. Lalo na kung mga titas yung magre-request, no, something tangible na meron talaga silang receiving copy at nakapag-request sila para pag sila yung nag-follow up, meron silang katunayan. Ayan. And then the receiving officer will then prepare the documents after the evaluation, and then itra-transmit niya ngayon yan kay decision maker. Then the decision maker will then conduct the final evaluation. So i-check niya kung okay ba lahat, wala ba akong dadagdag na tanong, kompleto na ba ito. Once approved po, no, pag sabi niya, sige, okay na to, pwede nang i-release yung information, sasabihan niya ngayon si receiving officer. And then it will be the receiving officer who will be informing the requesting party. Okay, warm reminder lang po sa lahat, lalo na po sa mga bago. Kasama na din po kayong mga veterano at seasoned, yan, ng mga FOI officers, yan. Kahit po good news or bad news ang ating ihahatid sa ating mga requestors, mainam pa din po na paalam natin sa kanila kung ano po ang desisyon ng ating mga decision makers. Kahit po hindi approve, kahit po deny yan, kailangan po sabihan natin sila. Kasi po, no, kadalasan, ang kailangan lang po talaga ng ating mga requesting party or ng ating mga citizens is an acceptable reason. O, sabi nga ni Piolo Pascual, yun lang yung kanyang kailangan para makapag-move on. So, ganun din po sila. Kailangan lang po nila na explanation bakit hindi pwedeng ibigay ang impormasyon. Bakit siya na-deny. Yan. So, it is always important to give them a sound reason and explanation. Okay? Hindi lang po yan sa FOI program, pati po sa relasyon nyo sa buhay. Hindi. So, yan po yung ating workflow. So, ang endpoint po natin sa standard FOI is our receiving officer, then the receiving officer will then inform our requesting party. So, dyan na po nila pagchichikahan
kung ano po, paano ilalabas, ano ba yung mode of ano na gusto niyang gawin para makuha yung kanyang information. So dun po sa EFOI portal po kasi, once na meron ng decision, si decision maker, approve or deny, automatic po yan magpipin kay requesting party. So mawawala na po yung mediation ni receiving officer. So yun lang naman po yung difference, but everything else the same naman po siya. The same actors, receiving officer, decision maker, meron po tayo niyan sa portal. Okay? So that's our workflow. Next slide po tayo. Okay. Daanan lang po natin ng bahagya yung ating mga administrative liabilities, appeals mechanism, and inventory of exceptions. Okay? Next po tayo. So, dito naman pag-uusapan po natin, no? What if, no? Trish, okay naman ako, gagawin ko naman. Pero minsan kasi baka merong mga requests that would fall through the cracks. Ayan, tas hindi ko nakita. Ano bang mangyayari sa akin? Mabuti nang alamin ko. Ayan. So, ipapaalam ko po sa inyo. So, since tayo po ay isang executive order pa lamang, wala pa po tayong criminal liabilities, but we do have administrative liabilities. Yan. Meron pa rin po tayong admin liability. And we've based this, yung mga nakikita niyo po sa inyong screen, hindi lang po yan si FOI ang nag-formulate niyan. We've actually taken or lifted it from the revised rules on administrative cases in the civil service, or sa RACS po namin yan kinuha. Yan yung mga first offense, reprimand, second offense, suspension from service, 1 to 30 days po yan, and then third offense, dismissal from service. So ganun po siya, no? Kahit hindi po siya criminal liability, if you are someone who would like to spend your career in the government, importante po ito. Mabigat po ito. Yan. So kung kayo po ay nabibilisan sa mga pangyayari na hanggang third offense lang at gusto nyo pong pahabain ng konti, no? Just to ensure, no, na covered tayo, kailangan nyo po siyang i-reflect sa inyong FOI manual. So, let's say po na gusto nyo dagdagan hanggang 5th offense, yan. Hanggang 5th offense lang po tayo, no, kung dadagdagan nyo po. All you have to do is reflect it sa inyong FOI manual. Yan. So, yung iba pong bago at nagtatanong, ano ba si FOI manual? Saan ko bang makukuha yan? Yan. Later po, i-discuss yan ni Ms. Dayan sa atin. At kung gaano po ba ka-importante itong FOI manual na ito. At doon natin dapat ilagay lahat, no, ng may kinalaman sa aming implementation. So, yan. So, again po, if you would like to add additional layers, dito po sa nakikita nyo admin liabilities, you are free to do so as long as reflected sa inyong FOI manual. Okay? Next po tayo. Okay. So, let's say po, no, talagang hindi natin nasagot yung request. Ano bang mangyayari, no? What if the citizen is not satisfied? What will happen? What will be the process? So, we are encouraging po, no, all agencies to create their appeals process. Kasi po, kung nakikita nyo po sa inyong screen, ano pong nakasulat? The appeals process will depend on the agency concerned as indicated in its FOI manual. O, FOI manual na naman po tayo na bumabalik talaga doon. Doon po kami magbabase. That is why every year, isa sa mga requirement natin, yung updated FOI manual. Because we are really pushing you to review your FOI manual. Bakit? Kasi po, no, if a complaint or a dissatisfaction is filed, kahit kami po yan, kahit sa amin po, or kami yung makareceive on behalf of your agency, what we will do is we will always go back to your FOI manual. What is written, what is stated, yun ang ating susundin. Kaya po importante na ang inyong FOI manual is updated. All of the provisions should be updated and applicable po, no, sa inyong agency. Yan. And of course, we are encouraging you po, no, to establish yung inyong CARC. Ano ba yung CARC? That is your Central Appeals and Review Committee. Bakit po? Bakit kailangan? Kasi sila po ang magre-receive ng complaint, ng dissatisfaction, or request for review. Nung nakuha po, no, nasagot ni citizen. Sila po yung check and balance niyan. Sila po yung magme-make sure na tama ba talaga yung naging desisyon, okay ba, wala na bang pag-asa, it is their duty. Okay. Kung kayo naman po yung ahensya, alam ko po maraming mga local water districts na nakikinig. Hello po, no? Trish, napakaliit na namin kasi naka-joint venture na kami. Kalahati sa amin private, kalahati sa amin government.
8 na lang kami sa office. Paano ako gagawa ng CARC? Okay, pag ganun po, no, agencies may assign po, no, the next person higher in authority to receive the appeals. Kaya po wag natin gagawin kadalas, ito po ang suggestion namin, but again, it's up to your agency or your institution what is, kumbaga, fitting for you. Pero ang sasuggest po namin, wag po natin agad-agad gagawin na si general manager yung ating magiging decision maker kasi po baka mahirapan po kayong maghanap kung sino yung inyong magiging receiver of appeals or yung magiging CARC ninyo. Kasi po, ang gagawin ni CARC, i-check and balance yung decision. So, syempre po, no, alam ko naman po, pag si head of the office na yung nagsabi, minsan mahirapan tayo overturn. So, ano lang po, food for thought. Just in case po, no, you're planning to review or to, think about yung inyong, or rethink what is stated sa inyong manual about your CARC. So, yan po. Next po tayo. So, yung proseso po ng dissatisfaction, paano ba yung pagpa-file? So, written appeals po ang kailangan. So, the citizen who is not satisfied, it should be the same citizen po, no, na nag-file ng kanyang request. Hindi po pwede na si, let's say po, requestor A yung dissatisfied, si requestor B yung magpa-file ng kanyang written appeal. Hindi po pwede. It has to be the same person. So, si dissatisfied citizen, magpa-file siya ng kanyang written appeal. Yan. It has to be with the same person. Yan. And then, it has to be done within 15 working days. Kailan nagsa-start ang 15 working days? Yan po. From the notice of the denial, ayan, or the lapse of the relevant period to respond to the request. Tama po kayo. So, let's say po, 15 working days. Ito na ika-16th day. Walang na-receive na sagot. Doon pa lang po, pwede na agad mag-file ng complaint or dissatisfaction sa inyong ahensya. That is why po, no, we are encouraging agencies, if you see po, no, umpisa pa lang, onset pa lang ng request, nakikita na natin na kailangan na po na extension, request it right away. Para po nakaset yung expectation, both implementing and the requesting side. Again, they have 15 working days, and that 15 working days will start from the notice of the denial or from the lapse of the relevant period to respond to the request. Okay? On our end naman, ano po ang gagawin natin pag nireceive natin yung written appeal? Next slide po tayo. Yan. The appeal shall be decided on our end naman po sa ating implementing side 30 working days. Yan. From the filing of the said written appeal. Meron tayong 30 working days. So, mahaba-haba po ito. At pag hindi po natin pinansin or hindi po tayo sumagot doon sa nireceive po natin na denial within the period, ibig sabihin po, dinideny natin yung kanilang appeal. At ang mangyayari po dyan, pag si citizen at talagang nafe-feel niya na kailangan or pwede kong makuha yung information na iyon, I'm not accepting the denial, he or she can take it up to the next office higher. Paakyat ng paakyat po iyan hanggang sa ma-resolve po natin yung dissatisfaction. That is why po, no, we are always advising the agencies to resolve this kinds of situation amicably within your agencies. Okay? So, yan po yung ating process just in case meron po tayo ma-receive na dissatisfaction or request for review. Okay? Next slide po tayo. Malapit na po ako matapos. Malapit na po namin ibigay sa inyo yung ating mga requirements. Yan. Malapit na po matapos ang ating review. Ito po, no, hindi ko na ito iisa-isahin yung ating FOI inventory of exceptions, but I would just like to share with everyone, especially po na yung ating mga bagong FROs. Yan. Na kasi minsan po, no, pag bago tayo FROs, freedom of information, by the word itself, no, freedom, ibig sabihin lahat pwede, hindi po, no. We have this safety nets in place. Yan, ito po yung ating mga matrices na ating sinusundan to ensure yung ating mga confidential information will remain confidential. And that is through our FOI inventory of exceptions. Yan. So, wag po kayong mag-aalala, hindi po absolute, no, yung pagkuha or yung access ng ating mga citizens ng information, because we do understand that there are some things, no, that we have
to keep confidential. Di ba? Kahit nga sa relationship, hindi naman natin sinishare lahat. Yes. Ganon din po, no, tayo sa government. To ensure that the ecosystem will remain balanced. Okay? Next slide po tayo. Ipapakita ko lang po sa inyo. Yan, we have 9. We have 9 na inventory of exceptions. So sa atin sa exceptions list, meron tayong siyam. Kung kayo po itatanungin lamang no, ng ating mga citizens na kunwari lang, meron na namang kunwari na freedom of information pero meron namang inventory of exceptions. Ito po ay hindi lamang dito sa atin sa Philippines. Lahat po ng mga bansa na merong FOI program, FOI law, they own, and all of them po, no, meron silang own inventory of exceptions. Yan. So if you would like to know more or read more about this 9 exceptions list or itong mga inventory of exceptions na to, you are welcome to visit our website www.foi.gov.ph. Click nyo lang po yung resources tab and then policies, kasi mangyari po dyan, click ng resources, tas 3 lalabas. Click nyo po si policies, and I think this is number 2 on the list. You are free to download this and then you can read po, no, lahat po ng siya, including its provisions and sub-provisions. Nandyan po yan. Kompleto po yan. And I think this is my last slide for our review this afternoon. Tama po ba, Miss May? Yes, tama nga. So that is the end of our review sa hapon na ito. Sana po, no, we are successful in bridging the program sa inyo. Lalo na po kayo mga bagong FOI officers. Magandang hapon po. Salamat po sa pakikinig. And with that, I am turning over the floor to Miss Lala. Alright, thank you so much once again to Miss Trish. Okay, so before we move on to our next speaker, kasi po, no, umuulan ang ating comment section ng inyong mga pag-greetings. So I would like to shout out po all of the agencies po. Hindi ko na po kayo maisa-isa, pero I will try my best kung sino po yung aking makikita dito po sa ating comment section. From San Jose Campus, Sir Domingo Pascual, hello, good afternoon po, welcome. From Miss Rochelle Saison, from BIR National Office, hello po, good afternoon sa inyo, welcome po. Miss Chichi, good afternoon from BIR RDO, Surigao City, hello po, good afternoon. Sir Jude, BIR din, Cagayan de Oro City, hello po, magandang hapon. From Miss Imelda Rojas from DOE, hello po, good afternoon po sa inyo. Ma'am Lily, hello po, good afternoon po. Salamat po sa panonood. Who else po? Si Sir Dan, hello po, good afternoon po sa inyo. From NHA, of course, Ma'am Marcres, hello po, good afternoon. Who else? And yan, of course, syempre, mawawala ba Sir Andro Santiago from DPWH? Hello, sir. Good afternoon. Kaway-kaway po tayo dyan. From Ma'am Guadalupe, from Ma'am Elsa, from Ma'am Richanal. Hello po. Good afternoon. Welcome po sa ating orientation this afternoon. So, muli, sa lahat po ng ating mga agencies po, public or yung ating mga government agencies and private sector po,
Good afternoon po and welcome at salamat po sa pag-tune in sa ating orientation this afternoon. Alright, so let's have a quick energizer po muna before we proceed to our next and final speaker for this afternoon. So, let's have a quick energizer for energizer lamang po, pampagising lamang po this afternoon. Okay, so nakikita niyo na ba sa inyong mga screen na ating slides for our icebreaker for this afternoon po? Sige. Okay, so ito po yung ating mechanics, no, sa ating pag-game this afternoon. So, ang title po na ating game, it's Two Truths and a Lie. So, feeling ko naman po, medyo familiar na po kayo. Nalalaro na po natin to during our events ng FOI or kung meron pa po kayong ibang event na attendan, medyo common and classic na po itong ating pag-game. So, Two Truths and a Lie. So, meron po kami mga statements na 3 statements lamang po ito. So, pipiliin nyo po sa tingin ninyo at naniniwala po kayo sa statement na yon ay meron lang pagkakamali or either misspelled siya or ibang mali yung statement niya or kumbaga hindi po kumukompleto dun sa statement na yon. Okay, so you need just to type the letter, the correct letter, kung ano po yung guess na letter na feeling nyo mali dun sa statement na yon. So let's have a practice item po for this time para lang meron tayong trial. So it's questions po, no? 3 sets ng questions, A, B, C. So, mamamili lamang po kayo ng correct answer na feeling nyo ulit mali doon sa statement na yon. So, kindly comment lamang po ang inyong guessing the correct answer. Alright, so let's have a practice question for this game. So, letter A, Gombursa refers to 3 Filipino Catholic priests, Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, who were executed by Guillotine on February 17, 1972 in Bagong Bayang, Philippines. Letter B, Greta Gerwig's very pink fantasy comedy named Barbie, year 2023, has collected more than $636 million at the North American box office, earning a total of $1.45 billion worldwide. And letter C, Firefly won Best Picture at the 2023 Metro Manila Film Festival or MMFF. So, kindly guess po and share sa ating comment section kung ano sa tingin ninyo sa 3 ito ang mali. 2 po dito ang tama, pero ang isang letter ay mali o hindi po nagkukompleto doon sa kanyang statement. Sige po, let's have your answers. Come on, bring it on sa ating comment section. Majority input po letter A. Letter A nga po ba kaya ang tamang sagot? Sige, let's reveal the correct answer. It's letter A because kung babasahin po natin siya ulit, ang tama pong sagot ay garote. Hindi yun sa first line na nabanggit ko po kanina. So, ganyan lamang po ang ating game for today. So, I hope lahat naman po tayo nakagets na ating mechanics. So, let's now move on to our real game. So, wag po kayo mag-alala, hindi po lahat tungkol sa showbiz ang ating Two Truths and a Lie. Of course, it involves and it tackles about FOI program. Okay, let's proceed na po sa ating totoong game. Number 1, the item number 1. Okay, let's find the lie here po, no? Letter A, the FOI-PMO is under the Presidential Communications Office under Executive Order 16 Series of 2023. Letter B, Executive Order number 2, 2016 covers all branches of the government. And letter C, local government units are not required to submit for the PBB validation. Sige nga po, let's have your answers. Come on down. Ano kaya ang tingin nyo na feeling nyo mali?
Diba? Sige, let's have it. Majority din, or actually, ano po, no, naghahalo sa letter A and C. Pero ano kaya ang tamang sagot? Yes, the correct answer is letter B because hindi po, it's not all branches of the government. It's only the executive branch lang po that is covered. Alright, okay. So moving on to our next item. The Freedom of Information or FOI program is the government's response to the call for transparency and full public disclosure of information. Letter B. FOI is a government mechanism which allows Filipino citizens to request any information about the government transactions and operations, provided that it is not shall put into jeopardy, privacy, and matters of national security. And letter C, the FOI supersedes the Data Privacy Act of the Philippines. So once again po, kindly share kung ano yung feeling nyo na tamang sagot for this item. So majority says it's letter C. Tama po kaya ang sagot ng ating madlang people? Let's reveal the correct answer. Yes, it's letter C because yung supersedes po yung mali because the FOI shall comply with all provisions under the Data Privacy Act. Alright. Congratulations po sa ating mga winners. Palakpakan. Pero syempre hindi pa tapos. Meron pa tayong 2 items, no? So let's continue our 2 truths in a lie. Next item, alright. So letter A, any Filipino citizen can make an FOI request. Letter B, FOI request can be expedited. And letter C, there are no fees to make a request, but the agency may charge a reasonable fee for necessary costs, including cost of printing, delivery, reproduction, and or photocopying. So, ano kaya ang letter na feeling nyo mali dyan? Alright? So, come on down once again, madlang people, to our participants, netizens, all around the world. Let me... Yan. Feeling ko letter C, letter B, letter A. So, mix po ang mga kasagutan ng ating netizens. Let's reveal the correct answer. It's letter B. FOI request can be expedited. Yun po yung mali doon because to ensure information are vetted and verified, agencies should carefully updated, accurate, requested information before its release. So, yun po yung napamali dun sa statement na yun. Alright. So, for our last item, no, ma'am? Let's have it. Okay. Letter A, the FOI-PMO is under the Presidential Communications Office. Medyo given yan, ano? Letter B, FOI is an integral element of President Rodrigo Roa Duterte's good governance plan aligned to reforms and initiatives that pursue greater transparency, accountability, and citizen participation in governance. EO was signed by the President on July 23, 2018. And letter C, as a matter of policy, requestors are required to present proof of identification. So for in our last item, ano kaya ang sagot ng ating madlang people? Is letter B, C, and A. So mix pa rin po ang inyong mga sagot, ang inyong mga guess. But of course, ang ating tamang sagot po for this item, for our last item, for our 2 truths and a lie, it's letter, of course, letter B. Dun lang po na mali, dun sa year. Hindi po siya 2018, it's July 23, 2016. Alright, so congratulations po. Kung kayo po ay nakatama ng sagot sa 5 yon, congrats, palakpakan. Dahil alam ko, dahil nakasagot kayo ng tama, feeling ko na perfect nyo talaga ang FOI program. And for that
event, yung ating prize po is surprise muna. Okay? Maghahanap po muna kayo ng sponsorship. Joke lang po. So once again, thank you so much po sa ating mga active participants. So sana po hanggang mamaya ay maging mas active pa tayo lalo na sa ating Q&A portion. Alright. So at least, di ba ma'am, mas naging ready tayo kasi etong susunod medyo talaga aabutin tayo ng mga 8 p.m. So feeling ko ganun yung standard ni Miss Diane kasi nga kumbaga magiging tayo precise, specific yung kanyang magiging discussion for this afternoon. Alright, so moving on to the heart. Yan nga po, to the heart of our program, the core part of our orientation. Huwag ko napapatagalin pa, let us call on our next speaker to discuss about the FOI requirements for PBB fiscal year 2023. From the FOI Philippines as well, may we call on the Compliance Monitoring Officer, Ms. Diane M. Gama. Alright po, good afternoon po sa ating mga viewers, sa ating mga FOI officers na kanina pa po nakatutok sa ating orientation this afternoon. So I hope energized po ang lahat para sa ating susunod na discussion. And if hindi pa po, and kung kailangan pa po natin ng sapat na energy, pwede po tayong magkape habang unti-unti po nating inisa-isa itong mga discussion po natin about the 2023 FOI PBB requirements. So dahil papalapit na po yung ating submission sa 31 na po or di kaya sa huling araw po nitong January na po yung ating submission ng ating mga requirements. Narito po ngayon yung ating orientation para malaman kung ano nga po ba yung mga kailangang i-comply ng mga agencies para maging compliant sa FOI and at the same time magkaroon ng eligibility sa grant ng ating performance-based bonus. So next po tayo. Alright, so just a quick run through or overview po ng mga naging compliance natin way back 2020. So kung mapapansin po natin from 2020 to 2021 up to 2022, medyo bumababa po paunti-unti yung compliance ng mga agencies. Sa kadahilanan po na medyo naghigpit na rin po si FOI at the same time. Kaya medyo unti-unti pong bumababa yung mga agencies or number ng agencies na nagiging compliant. However, ayan, inaasahan po namin na sana ngayong 2023 ay tumaas po itong compliance status ng mga agencies at hindi na po siya unti-unting bumaba, bagkus mas tumaas pa po. So next slide please. Now, for our discussion this afternoon about the 2023 FOI PBB requirements, ang basis po natin dyan ay yung nirelease po natin na Memorandum Circular number 23-02 way back October 10 of 2023. So, if you want to know more about the different FOI requirements, so pwede lang po nating i-check itong FOI-MC po na to na nakapost din po sa ating FOI website. So, next please. Alright, now for our enhanced FOI requirements, meron po tayong 7. So, ang gagawin po natin this afternoon, isa-isahin po natin kung itong mga requirements po ba natin na to, i-review po natin, i-assess po natin kung na-meet po ba natin yung mga conditions na nakaset po bawat requirement or kung meron pa po ba tayong kailangan i-revise para sa ganon, maayos na po natin siya before we submit or before doon sa ating nakaset na deadline. So, ano po ba tong mga 7 to? So, just a quick run through, we have our FOI manual. We also have our one-page FOI manual, FOI reports containing the agency information inventory, FOI registry, and FOI summary report. Also, we have here the FOI feedback report, the onboarding to the eFOI portal, the posting of agency's website homepage containing a visible and functional FOI logo which is linked to the eFOI portal of your agency. And lastly is the certification that the agency has no overdue or pending FOI requests. So next po tayo.
So to start with, we have our FOI manual. So sabi nga kanina, ito yung kauna-unahang requirement na ni-require namin sa mga agencies na kailangan nilang makomply. Why FOI manual? In order for agencies and at the same time requesting parties to have a guidebook kung paano po nai-implement si FOI sa mga ahensya and kung paano mag-request ng information through FOI. So ito yung nagsisilbing pinaka-reference book ng ating mga agency. So for this FOI manual, meron po akong request habang inisa-isa po natin itong mga requirements po na to. Next po tayo. So since lahat po tayo ay nasa opisina, hawak-hawak po natin or katabi natin yung ating mga laptops, or kung hindi man, ito yung ginagamit natin ngayon habang nagsistream sa ating Facebook Live, I would like to request lahat po ng ating FOI officers to go to their agency's website po habang nakikinig dito sa live na to, and then pumunta po tayo sa ating transparency seal and open yung mga nakapost or yung nakapost po nating FOI manual sa ating website. So next po. So once na naka-open na po, if na-review na po natin yung ating FOI manual, now let's check if yung mga sumusunod na nilalaman po na nakikita nyo po sa screen ngayon ay meron po or reflected sa ating FOI manual. So what are this information na kailangan po naka-reflect kay FOI manual? So we have here the information about the receiving officer or the receiving office or unit of our agency. So kung sino yung dinesignate natin, sino yung nakalagay sa ating mga special order or department order as receiving officers or receiving office, dapat po nakalagay din po siya sa ating FOI manual. So be it as part of the manual itself or naka-annex lamang po to, ilalagay din po natin siya. Another one, we also have here the contact information para na sa ganoon aware yung ating mga requesting parties kung kanino ise-send, saan ise-send, saan tutungo, or kung kanino i-address yung mga request na kailangan po nila sa ating agency. And of course, the procedures or the workflow, kung paano po yung pag-evaluate natin up to the releasing of the information, ano po yung mga prosesong pinagdadaanan ng papel or ng request ng ating requesting party. We also have here yung mga standard forms na ginagamit or yung kailangang sagutan ng ating mga requesting party na sinasubmit nila sa atin to lodge their FOI request. And we also have to include yung ating appeals mechanism as discussed kanina ni Ms. Trish, and the fees, kung magkano yung sisingilin natin or how to avail of the waiver if ever man na meron tayong ibibigay na waiver para lang hindi po sila magbayad ng mga fees. And lastly is the inclusion of the no wrong door policy o yung sa ating referral system kapag wala sa custody ng ating agency yung mga nire-request na information ng ating requesting party. So next please. And since isa ito sa mga naging concerns ng ating mga agency or ng ating mga FOI officers nung nakaraang submission or validation period, so another run-through of the FOI no wrong door policy. So for the no wrong door policy, ang pinaka-basis po natin dyan is yung ating FOI MC number 21-05. So kaya po natin ginawa itong no wrong door policy para na sa ganon, makater pa rin po yung mga request ng ating mga requesting party na maling agency yung pinag-requestan po nila para na sa ganun hindi po siya outright na nade-deny, bagkus nakakater siya, nako-connect natin siya doon sa proper agency na may hawak ng mga request na or ng mga information na hinihingi po niya sa ating agency. So next please. Now, for the no wrong door policy, kailangan po, aside from putting it as an annex, especially the workflow, kailangan din mismong naka-include yung provision niya doon sa pagpaprocess ng ating mga request na nare-receive. Specifically doon sa part na evaluation, kapag wala sa kustodiya ng agency yung hinihinging information ng ating requesting party. So, doon sa MC na pinakita po namin kanina, nakalagay doon yung proseso ng ating no wrong door policy. But just to refresh po, no, para lang ma-review po tayo kung ano yung pinaka-proseso and kung ano nga po ba talaga si no wrong door policy. Well, si no wrong door policy is one way of referring the requesting party to other government agencies kapag may nag-lodge po sa atin ng request na hindi po natin hawak yung information na yon. So, for referring po, we only have 72 hours. Yes, 72 hours. So, for now, we're still working kung paano po gawin siyang working days. But for now, 72 hours po yung fina-follow natin. Meaning, 3 days po for agencies to refer the request of the requesting party through other government agencies po.
So ano po ba yung pinaka-workflow ng ating no wrong door policy? So to start with, sa requesting party, magla-lodge po siya ng request sa ating EFOI portal. So si government agency number 1, siya po yung makaka-receive first nung request ng ating requesting party. And then i-evaluate po niya to kung siya po ba yung proper agency, kung nasa kanya yung request or wala po. So meron lamang po siyang 72 hours to refer if sa tingin po ng ating government agency 1 ay wala po sa kanya yung hinihinging information. So kung wala po, ipapasa niya po ito sa ating government agency number 2. So si government agency number 2, pagka na-receive niya po yung request po na yon, magkakaroon siya ng fresh start of 15 working days to process the request. Again, si government agency number 2 po, once na na-receive niya po yung kanyang request, yung request ng ating requesting party, magkakandak ulit po ito ng initial evaluation. And if sa tingin po ulit ng ating government agency number 2 na wala sa kanilang agency yung request, meron po ulit itong 72 hours lamang to forward the request to other government agency. So kapag sa tingin po niya wala po, then ipapasa niyo po ito doon sa ating third government agency. So si third government agency po, meron ulit siyang fresh start of 15 working days to process the request of the requesting party. However, the difference is that ang ating no wrong door policy po kasi it only allows 2 referrals. So kapag yung agency na napagpasahan is the third government agency, wala na po siyang option to refer the request kahit pa po wala sa kanya yung hinihinging information. So ang gagawin na lamang po ng ating third government agency na napagpasahan is to deny the request of the requesting party. Now, when it comes to referring request, meron lang din po kaming few reminders sa ating mga FOI officers. Before we refer the request to other government agencies, let's always make sure po na nagkaroon muna tayo ng initial coordination or communication with the government agencies, verifying kung nasa kanila po ba yung hinihinging information ng ating requesting party. And for the part naman po ng ating requesting party, we should always inform our requesting parties po na wala po sa atin yung request, yung hinihingi niyang information, and that we're gonna refer the request to other government agencies. So that's for the no wrong door policy. So next please. Another requirement is the one-page FOI manual. Now, for the one-page FOI manual, ito po yung ating summarized or abridged version of our FOI manual. So, yung nakalagay lamang po dito ay yung mga essential information na kailangang malaman ng ating mga requesting parties at a glance, paano po ang proseso or yung ating implementation ng FOI sa ating agency. So, next please. So in order to know more about this FOI one-page manual, you may check FOIMC number 1 series of 2022. So dyan po nakapaloob yung mga detalye tungkol sa ating one-page FOI manual. So next please. Alright, so gaya po ng ginawa po natin kanina doon sa ating FOI manual, i-check din po ulit natin yung ating FOI one-page manual. So, punta po ulit tayo sa ating transparency seal and hanapin po natin yung ating one-page manual. So, isa-isahin po natin yung one-page natin. I-review po natin kung swak po ba siya doon sa prescribe or doon sa conditions na sinet ng ating agency or ng FOI for the one-page FOI manual. So, next po. So, ano yung mga titignan natin? Alright. So, mga titignan po natin sa ating FOI one-page manual ay yung information about the receiving officer or the receiving office ng ating agency. So, let's always make sure po na nakalagay po dyan kung sino yung hahanapin, kung sino yung receiving officer ng ahensya. And at the same time, yung contact information. So, nakalagay po dyan yung ating official telephone number and official email na pwedeng pagsendan or tawagan ng ating mga requesting parties para mag-lodge ng kanilang mga FOI request. Aside from the information about the receiving office or the receiving officer, we also have to include in our one-page FOI manual the information about our procedure, kung paano po yung pag-process ng mga request na na-receive natin, both for the standard and the electronic mode of requesting information.
And lastly is the FOI appeals mechanism. So kailangan naka-reflect din po dyan kung paano mag-raise ng appeal yung ating mga requesting parties. Now for this one, nung last year po, habang chine-check po namin yung mga one page ng ating mga agencies, napapansin po natin or namin na kadalasan po ang need ng revision ay doon sa part ng FOI appeals. So let's always make sure po no, na yung email address na naka-reflect po doon sa FOI appeals area ay yung mga email address po ng inyo pong mga ahensya. Since na minsan nakalagay po doon ay yung sa email address ng FOI. So again po, doon sa FOI appeals, kayo po sa inyo pong mga ahensya ang magde-decide at magre-receive ng mga appeals from the requesting parties. Hence, yung email address po dapat ninyo ang naka-reflect doon sa FOI appeals email address part po. Now, if you want to use this template po na nakikita nyo po ngayon sa inyong screen, you may download it sa ating bit.ly/FOI template. Now, for the bit.ly links, case sensitive po yung ating mga bit.ly links. So, kung paano nyo po siya nakikita ngayon sa inyong screen, ganyan nyo rin po siya dapat i-access doon sa ating mga search bar. So, next please. So, ito po yung mga itsura or sample ng ating mga FOI one-page manual. So, next po. Alright, so few reminders. Again, we have to post the one-page FOI manual sa ating transparency seal together with the FOI manual. So details must be consistent with our FOI manual. So yung mga details about the receiving officer, yung ating FOI appeals as well as the procedure, kung meron po tayong binago doon sa ating FOI manual, we also have to update our one-page FOI manual. So kailangan po hindi po pagkaiba yung mga information na nandoon sa dalawang manual po na yun. And lastly, since transitioning na po tayo sa new normal, so even yung sa mga bureaus natin, yung mga regional field offices, kailangan na rin po silang gumawa and mag-submit na kanilang one-page FOI manual. And we also encourage the posting of this one-page FOI manual sa ating mga bulletin boards. So next please. So for our next requirement, ito po yung isa sa mga usually ay madugo na requirement na yung ating FOI reports. Now for the FOI reports, dito po nakapalagay lahat ng information about the documents that we have, the requests that we receive, and the performance of our agencies when it comes to implementing FOI program. So for this one, kasama po to ni FOI manual and FOI one-page manual na nakapost sa ating transparency seal. So next please. Now, for the FOI reports, again, gaya po ulit ng ginawa natin sa dalawang manual kanina, yung one page at saka yung ating FOI manual. I-check din po natin yung ating mga FOI reports kung parehas po siya or nagko-comply po siya doon sa mga conditions set for this specific requirement. So, kailangan po updated yung ating template. Now, to get the updated template, you may download it sa ating bit.ly/2022FOI reports. And also, kapag i-check natin to or ipopost natin to sa ating transparency seal, let's always make sure na naka-Google Sheet po to or di kaya naka-Google Excel or Microsoft Excel, I should say. So, hindi po namin ino-honor ang mga PDF submissions kapag FOI reports. So, let's always make sure na naka-Excel to or Google Sheet format kapag pinopost na po natin to. So, next please. Now, for the FOI reports, to download the template, punta po tayo sa ating Google Sheets, alright? Or di kaya type lamang po natin tong bit.ly/2022FOI reports. And then kapag na-access na po natin to, punta po tayo doon sa tab ng file and then click download. So kapag ita-download natin, download as Microsoft Excel para editable file yung ating makuha. So next please. So for the FOI reports, it will only contain 3 tabs. Ayan, yung isang file po na yan, 3 tab na po yan. So nandyan na po yung ating inventory, registry, and summary. So next. So when it comes to posting of FOI reports, lalo na po kapag Google Sheet, let's always make sure na kapag na-access to, view lamang or as viewer lamang po yung mga may hawak ng mga link na to and not as editor. Ang editor access lamang po ay kayo po mismo na data owner, but for other viewers, kailangang view access lang po siya, viewer access. So i-change po natin yung kanyang access into anyone on the internet with this link can only view the file. So next po.
Alright? So again, for the FOI reports, ang nandyan po lamang ay yung ating Agency Information Inventory, FOI Registry, and FOI Summary. So next. Now, for the Agency Information Inventory, again, taon-taon din po namin nire-remind na kailangan po natin siyang i-update. Since napapansin po namin may mga ibang agencies na hindi pa rin po nag-a-update. Kung 20 po yung naipost na documents, list of documents back then, pag nagsasubmit po, hindi na po nababago yung mga numbers po ng mga dami ng mga records na nakapalagay po doon. So again, we encourage agencies to constantly update yung kanilang Agency Information Inventory. Now, this Agency Information Inventory is actually the record book ng agency ng lahat ng external and internal documents or records that we have in our agency. Kaya namin po ina-encourage na i-update yung ating AII since it will help not just the agency but also the requesting parties po, no, in knowing the scope and limits po kung hanggang saan lamang yung pwedeng ma-request na information, na document or record ng ating mga requesting party. Now, for the part naman po ng mga FOI officers, kapag updated po to, kapag lahat po ng mga docs natin, ng mga records po natin ay nailagay natin sa Agency Information Inventory, by just looking yung ating Agency Information Inventory, malalaman na rin po ng ating mga FOI officers kung ano yung mga information, documents, and records na meron po sa ating agency na pwedeng ibigay sa public or hindi po pwedeng ibigay sa public. So that's the beauty of the AII. That's why we really encourage po na i-update po natin yung AII since matutulungan niya rin po tayo in order to provide information to the public or to grant po yung mga request ng public. So next po. So this is the template for the Agency Information Inventory. Wala po siyang pinagbago, as is pa rin po yan. So ang kailangan lamang po natin na information na i-reflect sa ating AII ay yung ating agency abbreviation and also agency name, yung title po ng mga docs na meron tayo, description, kahit brief description, sentence lang po yung ilalagay po natin dyan just to describe the type of the document that we have. The file format, we also have to identify kung naka-Word po ba siya, PDF, or any other file formatting na meron po tayo. And we also have to identify kung naka-publish po ba siya online or not. Since if naka-publish, we have to provide the URL para yun na lamang po yung i-click nila once na they want to access that information or document. Now, we also have to identify yung sa disclosure type. So, this one, by completing this column po, no, dito malalaman na po ng ating FOI receiving officers and decision makers as well as the requesting parties kung pwede po ba nilang i-release yung document or hindi. Since meron po tayong classification na public, exception, internal, with fee, and limited. So kung public, it means pwede po siyang ma-access ng publiko. So pwede po nilang hingin to at ibigay rin natin sa kanila. Exception, masasabi pong yung mga information na to ay part po ng list of exception kaya hindi po natin siya pwedeng ibigay. And with fee naman po, kapag before they can access the information, kailangan po muna nilang magbayad. Limited or internal, kapag pag sinabi po natin internal, yung sa agency lamang po yung pwedeng gumamit ng document or ng record po na yon, hindi na po siya pwedeng ilabas. And limited is kailangan pa pong pag-usapan ng ating mga higher-ups, further verification ng identification ng requesting party kung pwede po niyang i-access or hindi yung information. So aside from that, we also have to identify the data owner, kung kanino po nanggaling yung record, yung document, or di kaya yung information. Data maintainer, kung sino yung nagki-keep, kung sino yung nagre-record keeping po ng mga to. Date release, kung kailan po natin in-issue yung mga information na yon, and frequency of the update, kung gaano kadalas nating ina-update yung mga records po na yon. So yan po yung mga information na kailangan po nating i-complete sa ating Agency Information Inventory. So next please. The next tab is the FOI registry. So kung kanina, yung ating AII is the record book of all the documents, records, be it external or internal, so long as pumapasok po sa agency natin and nilalabas din po sa ating agency, yun po yung ginagamit natin sa pagre-record. This time, for the FOI registry, this is the record book naman po ng lahat ng FOI request na na-receive natin, be it standard or EFOI request. So dyan po natin ilalagay or i-record sa
sa ating FOI registry. So lahat po ng mga request na pumapasok sa atin, kailangan pong naka-record dito sa ating FOI registry. So next please. So this is the template for our FOI registry. So meron lamang po kaming certain conditions na nakaset for this one. So for the FOI registry, when it comes to the listing, quarterly po tayo ng bawat taon. So lahat po ng Q1 to Q4 na data kailangan reflected po dyan, wala pong maiiwan. So kapag ka sa isang specific quarter, wala po tayong na-receive na isang request, we have to include that quarter pa rin po and put NA doon sa mga blank field po niya. So wala po talaga tayong iiwan sa lahat po ng quarters po na yon. And aside from that, kung mapapansin nyo po, no, right after the header, ang pinakauna pong information na ilalagay po natin dyan ay yung mga previous na information or previous na record po natin or ng mga request na na-receive po natin way back 2016 pa po of Q4. And then sa bottom part, yun po yung pinaka-current po natin. So, dapat sa pinakababa po ng FOI registry, yung makikita po natin dyan ay yung data for 2023 request. So, yan po yung way of listing po natin ng ating mga FOI request na nare-receive. So, aside from the year quarter, we also have to put yung ating tracking number. Now, for the tracking numbers, kapag ka FOI request, na na-lodge sa ating portal, automatically generated na po yung ating mga tracking numbers. But for the standard request, ipa-follow po natin kung ano yung existing na tracking system po natin sa ating mga ahensya. Another one, we also have to classify kung anong klaseng request or kung saan natin nakuha yung mga request po na yun. Kung EFOI po ba siya or standard, para na sa ganon mapadali yung monitoring natin dun sa mga status ng mga request po na yun. Another information that we have to include sa ating FOI registry ay yung mga date received doon sa mga request kung kailan na-lodge, the title of the request. We also have to identify kung nag-request tayo na extension or not, as well as the status, and if process na po yung mga request, kung kailan po siya na-release. And if hindi pa naman po process or hindi pa po nagbibigyan ng decision, then we can just put ongoing. We also have to now identify kung ilan po yung processing days. Again, take note when it comes to counting yung mga processing days, ang kino-consider lamang po natin dito ay yung working days po. And also, aside from that, we also have to identify kung nagbayad po ba sila para sa request na to or not, the appeals kung meron man, and of course, yung naka-encircle po ng orange or yellow ba yan, ay yan po yung bago sa ating FOI registry which was implemented last year, the feedback score. So later po, mas po i-discuss po natin yung sa ating feedback reporting po. So that's for the FOI registry. So next po. The last tab for the FOI reports is the FOI summary. So for this one, dito sa ating FOI summary, ito na po yung ating summarized version ng ating FOI registry. So dito, malalaman natin kung ano yung naging performance ng agency natin when it comes to responding to FOI request na na-receive natin. Kung alin ang mas marami, yung pending po ba natin or yung mga na-process natin. And from those process requests, ilan yung successful and dinenay natin. So yun po yung mga information na makukuha natin by completing this FOI summary. So next po. So this is the template of the FOI summary. So again, just like the FOI registry, lahat po ng quarters ng bawat taon kailangan po reflected dito and wala po tayong iiwan na quarter. So kapag sa isang quarter, wala po tayong na-receive na request, let's just put 0 po instead of leaving it blank. Ayan po. So ito po yung pinaka-template. So kung mapapansin nyo po, yung mga information na nandito ay meron po dyan yung information about the agency and of course the request type. Now for this one, lagi po naming napapansin na kadalasan pagdating sa request type, ang ginagawa is EFOI/standard. So ibahin po natin, isa-isahin po talaga natin yan. Ihiwalay po natin si EFOI at saka si standard para ma-monitor po talaga natin kung ilan po talaga yung
mga request na pumapasok sa atin na nailalodge sa portal and yung mga request na nakukuha natin from our walk-in clients or di kaya other means of requesting information aside from using the EFOI portal. So yan po dapat ang gawin natin. Paghiwalayin po natin si EFOI at saka si standard. Wag po natin silang ipagsama or ihalo para ma-identify talaga natin fully kung saan kadalasan nagre-request yung ating mga requesting party. And then, aside from that, kung mapapansin nyo, merong division po yan, no? Naka-divide po yung status of process request and status of ongoing request. So, pag sinabi po kasi natin status of process request, ito yung mga nasagutan na natin, nabigyan na natin ng decision ng mga request. So, dyan po papasok yung ating successful and denied request. So, kailan po natin masasabing successfully processed itong mga process request na natin? Successfully processed kapag successful siya, that's one. Lahat ng mga information na hinihingi ay naibigay natin. Proactively disclosed, that's also one. And even kapag partially successful. And then another one is also, meron din po tayong referred status dito. Now, for this referred, ang masasabi po natin dito, no, referred as is po yung status niya. Hindi siya part noon sa classification ng successful request. Dahil doon sa referred, we did not give the information requested by the requesting party. We only referred the request of the requesting party to another government agency. So, hindi po siya successful, kundi referred lamang po yung status niya. And for those denied request naman po, ang classification po natin dyan, pasok po dyan yung info under exceptions, info not maintained. Yung info not maintained po kapag lumagpas tayo doon sa 72 hours na pagpasa ng request sa ibang agency. So, ang option na lamang po natin is to deny the request. And also, we have here invalid request. Yung invalid request, yung mga hindi FOI request. Yung mga request na nilodge sa portal pero talagang frontline ang hinahanap or di kaya vexatious yung mga requests and the likes po. So, those are considered invalid requests. And of course, our closed request. Yung mga closed request po, kadalasan ito yung mga request na naka-awaiting clarification status, tapos lumagpas na po siya ng 60 calendar days at hindi po nag-respond yung ating requesting party. So, automatic po na naka-close na ni portal yung mga request po na yun. So, yan po yung mga classifications natin under status of processed request. Now, going to the next one, we have our status, balik po tayo. Alright? We have the status of ongoing request. So, pag sinabi po natin ongoing, ito yung mga hindi pa po natin naka-cater yung needs ng ating requesting party. At for evaluation, hindi pa po nakakapag-decide kung ibibigay or hindi, or di kaya wala pa po talagang galaw doon sa papel ng ating requesting party. So, for this one, yung mga ongoing na tinatawag natin, classify natin na ongoing kapag ito ay pending, accepted pa lamang ng ating receiving officer, naka-awaiting clarification, or under processing status. So, yan naman po yung for the status of ongoing request. So, yan lamang po yung mga information na kailangan nating i-complete for FOI summary. So, next po. So, next. Alright, so to download the updated FOI reports template, we've already uploaded this one doon sa ating bit.ly/2023 FOI PBB template. So, maaari nyo na pong i-download yung ating FOI reports template sa ating G Drive po na to. So, next po. And for the feedback report, so this one, ito ay yung bago nating na-require last year. So for the feedback report, hindi po siya gaya ng other feedback report na hinihingi ng ibang agencies po. So sa feedback report, kasama na po siya sa ating FOI reports. Doon na po siya nakalagay, specifically doon sa part ng FOI registry and FOI summary. So next please. Now when it comes to completing or when it comes to designing your FOI feedback mechanism, pwede nyo pong kopyahin tong questions na nakikita nyo po ngayon. So, magpe-prepare po tayo ng survey questionnaire na siyang i-attach po natin doon sa mga message replies po natin once na magpo-provide na po tayo ng answers doon sa mga nire-request ng ating requesting party. So, i-attach natin sa portal, doon sa message reply natin sa portal, and even doon sa message reply po natin kapag ka-standard request naman po yung nakuha natin. So, yung nakikita nyo po ngayon sa inyong
ng screen, ay yan yung mga sample questions po namin doon sa aming FOI feedback form, survey form template po. So you may adopt this if you'd like po. So next po. So kadalasan ng tanong, can the agency include additional questions to the survey? Yes. And aside from that, if you already have existing feedback survey forms na ginagamit, lalo na yung mga prescribed po ng CARTA, we may use those forms na rin po. No need to create another form if meron na po tayong existing na feedback survey form sa ating mga agency. So next po. And if ever man, let's always make sure kung meron na rin po tayong mga existing or kung gagawa pa lamang po tayo, let's always make sure po no, na Likert system yung rating po namin or natin. So, i-rate po natin yan 1 to 5, 5 being the highest and 1 lowest. So, next po. And ayan, so kung meron po tayong existing na feedback survey form or kung gagawa pa lamang tayo, so or kapag ka napag-decidean natin na yung sa template na lamang ni FOI yung gagamitin, ang gagawin po natin when it comes to the reporting proper is that kung ano po yung questions na reflected po doon sa ating existing or ginamit na feedback survey form, yun po yung ika-copy-paste natin doon sa feedback score part ng ating FOI registry. So yung nasa leftmost part, yung feedback score containing the questions, yan po ay reflected sa ating FOI registry, yung naka-color pink. So again, kung ilan yung number of questions na nakalagay doon sa ating feedback survey form, yan din po yung number of questions na kailangang naka-reflect doon sa ating feedback score for the FOI registry. Now, when it comes to completing the FOI registry, kung ano po yung mga data na receive natin per question doon sa specific na request ng ating requesting party, copy-paste lamang po natin yan. And also, kung wala po tayong na-receive na data or feedback from them, then let's just put NA doon sa ating FOI registry. Now, for the FOI summary part, yung nasa tabi lang po ng pink, yung naka-highlight na purple, yung merong average feedback score na heading, dyan po natin isa-summarize yung feedback, i-average yung feedback na na-receive po natin doon sa mga request ng ating requesting party. So again, if wala rin po tayo na-receive na feedback, so for this one, for the FOI summary part, under the average feedback score column, ang ilalagay po natin na data INA. So yan po yung additional reminders po natin for the FOI feedback reporting. So next please. Alright, now when it comes to posting of FOI requirements in the transparency seal, tatlo lamang po yung nire-require po namin. Meron po tayo dyan yung FOI manual, the FOI reports, and the one-page FOI manual. So again, for the FOI reports, ito po ay isa sa mga napapansin namin sa mga website ng mga agency na iba't ibang post per year. So iisang file lamang po yung FOI reports natin since lahat po ng data ng lahat ng taon ay nandoon na po sa year or doon sa file po na yon. Kaya no need na po to post other file or another file for each year. So isang file lamang po yan, FOI reports containing all the data from 2016 to present. Alright, so tatlo lamang po dapat yung nakapost sa ating transparency seal. Again, that's FOI manual, FOI reports, and one-page FOI manual. So next please. Now for the FOI logo, so next please. Ang gagawin po natin, sabay-sabay po tayo pumunta sa website ng ating mga ahensya at hanapin po natin si FOI logo. So pag nahanap po natin, kailangan po pag-click natin to, madadirect tayo sa ating eFOI portal. So yan po yung itsura ng ating FOI logo, wala na pong iba. So next po. Alright, so hanapin po natin and i-try po natin i-click yung FOI logo sa ating mga website. So dapat pag na-click natin yon, next po, hindi po dito yung landing page. Dapat, ang landing page po natin, once na-click po natin si FOI logo ay, next please, this one, yung ating eFOI dashboard sa mga FOI portal po natin. So yan po dapat yung ating landing page. Hindi po doon sa website ni FOI, but doon sa dashboard ng inyong agency sa FOI portal. So next please. So to download a copy of the high-res logo po ni FOI, pwede po natin siyang kunin sa bit.ly/FOI logo. So next po.
Alright. So, ito po yung pinakabago natin this year, the Certificate of No Overdue or Pending FOI Request. So, I'm sure marami na po nagtatanong tungkol dito. So, for this one, next po, kailangan po mag-issue na rin ng certification ng agency na wala po silang overdue or di kaya may mga pending na request. And i-verify din po yan ng mga compliance officers natin. So, para lang po maintindihan natin, before natin hingan ng issuance or na certification yung mga decision makers po natin, i-qualify muna natin kung ano nga po ba talaga ibig sabihin kapag ka overdue yung request. Overdue kapag ka beyond the prescribed processing period for FOI request na po yung mga nakalodge na FOI request or na-receive natin FOI request sa ating agency. So again, just a refresher, as discussed kanina ni Ms. Trish, meron tayong 15 working days for simple, and then kapag ka mag-extend po tayo, 35 working days to process the request. And by definition, overdue beyond the prescribed timeline. So kapag inabot na siya ng 16 o di kaya ng 36 days to process the request, automatic overdue na po yun. Paano kapag pending? Kadalasan ang pending, pasok pa siya doon sa prescribed timeline to process the FOI request. And once na lumagpas na, that's the time na matatawag siyang overdue. So next please. So this is a template ng mga certification sa mga gusto pong magtanong. Pwede na po niyan yung i-screenshot yan. So isa po yan po ay template for the certification po. So pwede nyo po yung gayahin or pwede nyo pa pong i-tweak po yan. Depende po sa inyo. So for this one, ang i-complete nyo na lamang po, if gusto man po ninyong sundan po itong template na nakikita nyo itong screen na to, is provide the name of your agency, tapos provide also the date of issuance, and kailangan pong i-sign ng decision maker yung certification po natin na ito. So next po. So ito rin po, another prescribed template or another template for the certification ng no overdue requests. So next. Alright, onboarding on the EFOI portal. So para po sa mga agency, again, ito lamang pong onboarding na to, hindi po required lahat ng agency. So ito ay requirement lamang po for agencies na hindi pa po nakakapag-onboard kay portal. Since kailangan po itong onboarding na to para ma-link nyo si FOI logo doon sa EFOI dashboard po ninyo. So without the onboarding, kung hindi pa po kayo nakakapag-onboard, hindi nyo po mako-complete yung requirement na FOI logo. Kumbaga, prerequisite po to para na sa ganon, malink po ninyo si FOI logo doon sa inyo pong EFOI dashboard. Kailangan nyo po munang magpa-onboard sa ating mga FOI portal since there are still few agencies na hindi pa po nakakapag-pa-onboard sa ating EFOI portal. So next please. Now, para mapag-onboard po kayo, kailangan nyo pong mag-accomplish ng form. So, to download the form, we have bit.ly/2023 FOI-PBB. Diyan nyo po ma-access yung ating onboarding form. Sasagutan nyo lang po yan. Ang mga nakalagay po dyan ay yung mga agency acronym, agency seal and logo. We also have the agency name, short description of your agency, and of course, the identified receiving officers and decision makers po. So, kailangan kapag magpapa-onboard na po tayo, meron na rin po tayong identified na FOI officers. So, next po. And if you want to check the status of your compliance, so dito po kami nag-a-update ng mga compliance status ng mga agencies. We have bit.ly/FOI-ComTrackers. Updated po to. So once na chinek nyo po to, makikita nyo po naka-color code po yung mga status ng mga ahensya. So kapag compliant, green po yan. Ibig sabihin na submit nyo po lahat ng requirements and yung lahat ng conditions na nakaset per requirement ay na-complete po nila or nagawa po nila. And kapag nakakita naman po kayo ng orange, it means with deficiency. So with deficiency, lahat ng requirements na submit, however, hindi lahat ng conditions set per requirement ay na-complete ng agency. Meaning, meron pa pong kailangan i-revise sa format, sa listing ng data, and the likes po. So, yan naman po for with deficiency. And red, it means non-compliant. So, pag sinabing non-compliant, meron lamang pong isa na hindi na i-submit or more na requirement si agency, automatic pong non-compliant po siya. So, next po.
Now, for the submission link, all right. So, for the submissions for 2023, again, i-repeat ko po to and sana po makinig po ang lahat para na sa ganon, ma-review po lahat ng mga request po nila, ng mga requirements po nila. We will only accept submissions through this link po. Paki-screenshot na po itong link na to through bit.ly/2023 FOI PBB. So, lahat na po ng submission ay dito na po sa link po na to na gagawin. Hindi na po via email and hindi rin po hard copy. So, lahat po ng submissions will be coursed through bit.ly/2023 FOI PBB. So, paki-screenshot na po ninyo yung ating bit.ly link para na sa ganon matandaan or i-bookmark nyo na po ngayon pa lang. I-type nyo na po and i-bookmark nyo na itong link na to para hindi nyo po siya makalimutan. So, next please. Again, the deadline of submission, January 31 of 2024. That's the last day po of January. Yan po yung pinaka-deadline po natin. So, open na po yung ating submission link ngayon and i-close po namin siya by 11:59 of January 31. So, next po. Alright, so pag hindi po tayo nakapag-submit, so meron po kaming reminder, pagka na-delay po yung mga submission po natin, so for delayed submissions will not be entertained unless accompanied by a justification signed by the head of the agency. And when it comes to the justification letters, only causes outside the scope of influence of the agency shall be accepted. So next po. And for the deadline naman po for request for reconsideration for non-compliance, if hindi po tayo nakapag-submit within the deadline, since pagka hindi po nakapag-submit within the deadline, automatic non-compliant po si agency. So, ang pinaka-deadline po ng ating request for reconsideration ay February 29 of 2024. So, next please. And when it comes to submitting request for reconsideration, kindly address it po sa ating Secretary ng Presidential of Communications Office through Assistant Secretary for Operations po. So, dyan po natin ipapadala yung o i-address yung mga request for reconsideration po natin. So, next po. Alright, so this is my last slide. So, thank you very much. So, mag-iwan po ako ng reminder, FOI is a tool, so we encourage everybody to use FOI and exercise their right to access information. Thank you po and good afternoon. Alright, thank you very much, Miss Dayan. Whew! Diba? Sabi ko sa inyo siksik, liglig at umaapaw po ang discussion ni Miss Dayan. Pero, kudos naman po kasi alam ko, no, na talaga namang na-explain niya po sa inyo step by step kung ano yung mga requirements na kailangan po natin para tayo ay maging compliant for 2023. Alright, so, and of course, I'm sure tataas ang compliant natin, ang compliant rate natin this year. Alright, so once again, thank you so much to our speakers, Miss Trish and Miss Dayan from Compliance Monitoring Division. So, at this point, no, sa ating mga participants po ulit na naka-tune in sa ating Facebook Live. Hello, kaway-kaway po tayo dyan. And na-notice na po natin na meron na pong mga certain na ating mga participants at netizens na meron na pong mga questions sa ating Facebook comment section. So talaga pong as long as we would have time po, no, to cater all of your questions, sasagutin po natin yan isa-isa. Alright, so moving on. Alright, so I know you have a lot of questions nga po. Sabi ko nga po kanina, and our experts
are very po happy and glad po na cater po all of your questions. And now, I am formally opening our virtual floor for the questions and clarification. So, may I ask once again to our respective speakers po for this afternoon, Ms. Trish and Ms. Diane, to please come over po with me to join me here po on stage para po isa-isahin natin ang ating mga questions from our participants sa ating comment section. Alright. Hello po, magandang hapon. Magandang hapon po. Nag-talk show na. Alright. So, I'm with Miss Trish, of course. Medyo siksikan na po kami sa iba. Mag-B formation tayo para kasya. Ayan, of course, from Compliance urong daw. Monitoring Division. Parang CDN na alam ko na, urong ka konti, girl. Ayan. Pwede po tayo mag-live, So, meron tayong mga formation para tayo ay maging pasok sa screen ng ating viewers. Alright, so, meron na tayo naka-ready na mga questions, no? Isa-isahin lang po namin to. So, ready na po sila, feeling ko. No? Ready na kami. Okay na. Okay na po. Alright, so let's have our first question for this afternoon. Okay, sige po. Tayin lang natin. Yan talaga pag Gaano po kayo katagal sa FOI? May ganyan. Yan yung tanong. Personal question pala. Personal question. Kayo katagal, Miss Trish, sa FOI? Ako po ay, sinagot talaga. Ako po ay magsi 6 years na this coming May. Wow! Sa FOI. Ayan Yes, po. Ang aking mentor po ay si Miss Danica Orculio. Hello po, Miss Dan. At And of course, Miss Eden. Yes, ang aming nanay. At si Diane po ay dumating sa aming buhay ng 2020. 2020 lang. Kasagsagan ng pandemic. Oo. Ginawa niya po. Pero parang 6 years na si Miss Diane. Oo, syempre. Sa discussion niya kanina. Palaki ni Anian, Miss Ian. Isa po dyan, approved sign naman for Miss Trish and Miss Diane para sa kanilang presentation a while ago. Okay, so let's have na our first question for this afternoon. So, kahit sino po sa inyo, ma'am, pwede po mag-sumagot. Okay, Bahala na po kayo. So, first question is, do we need to clarify every FOI request we receive for purpose of determining the processing time from Miss Mel's Briones. Okay. Sige. Miss Diane, okay. I think regarding po to dun sa tanong ay para doon sa FOI reports natin. Since na-emphasize ko nga kanina na kailangan po natin i-classify. Yes po ma'am, we have to classify kung FOI standard request po siya or di kaya e-FOI request. Para sa ganun, mas malaman po natin kung ilan po yung pumapasok sa standard request and FOI request. And at the same time, matulungan rin po sa ating monitoring na rin nung sa status ng mga request na nare-receive po natin para alam natin na standard to. So alam natin kung saan i-cater, saan siya ilalagay. And kung sa FOI portal din naman po, mas mapapadali din lalo yung ating monitoring purpose po doon. And required talaga siya for the purposes of monitoring na rin yung performance natin, yung agency natin when it comes to FOI implementation, kung saan mas nagla-lodge ng mga request yung ating mga requesting parties. So we really have to classify kung saan napupuha yung mga request. Kung e-FOI po ba siya pumasok or sa standard. Again po, ulitin ko yung reminder ko kanina po, no, na everything else po na hindi pumasok through the e-FOI portal, we will treat that request or we will count that request under the standard FOI request sa ating mga reports. So sa registry po, classify natin siya standard request. Ganun din naman po pag hinilang natin siya sa ating summary. So yun po. Alright, thank you so much, Miss Trish and Miss Diane. We hope po, no, nasagot po ang ating question number 1. Okay, let's proceed to question number 2. Okay. Opo, in connection po, in preparation of the FOI manual. Okay. What if mag-update po kami ng manual after January 31st? Acceptable pa rin po ba ito? Paano po namin i-report sa FOI-PMO na may update sa manual
ang isang agency or yung agency po Joanne to. namin. Hello, Ma'am Joanne. From Miss Joanne Nabili. Baloro. Okay. Okay. Alright, for the FOI manual po, no, since ang pinaka-deadline po talaga natin is January 31. So kung by that time, i-consider pa rin po namin so long as lahat po ng reminders natin or yung mga conditions na nakalagay doon sa manual ay na-meet during the time na nag-submit po sila. So walang kaso po yun kung magre-revise po sila ng manual after the deadline. Basta ang mahalaga po yung mga contents na pag-usapan po ganina, gaya ng information about the request receiving officer, yung ating no wrongdoer policy, yung signature lalo ng ating head of agency para malaman natin na pinabasa nila. Since yun yung pinakamahalaga sa atin na mai-up kay head yung kanilang FOI manual, maging aware si head na merong existing na FOI manual yung agency. So yun po, wala pong kaso kung magre-revise po tayo after the deadline so long as the submitted FOI manual po ay nagko-comply doon sa set conditions ni FOI for the FOI manual and merong isasubmit na FOI manual si agency. During the submission period. Yun po ang importante. Since we encourage naman po agencies to review their manual constantly. Kasi ang FOI manual po natin, it's a living document. Talagang constant po yung pag-update natin dyan. Constant po talaga yung pagbago natin. Especially po ngayon, pag nagbabago tayo ng head of the agency, minsan nagbabago yung direction, provisions. Yan. That's why, even if you edit or you change yung inyong FOI manual at the middle of the year, that is okay. As long as pagdating po ng January 31 or kung ano man po yung magiging submission period natin sa coming years, meron po kayo masasubmit na manual that is compliant to the provisions that is set forth po by the FOI requirements na diniscuss po kanina ni Ms. Dayan. So, yun po ang importante. At ang titignan po talaga namin dyan ay yung pirma ng inyong head of the agency. Kasi importante po sa amin na alam po nila na meron kayong FOI program. Yan. Sige po. Third question, Ms. Lala. Alright, so moving on po to our third question. What if wala pong feedback provided ng mga requesting parties from Sir or Miss Dip? Si Miss Dip yan. Hi, Miss Dip. GPPB. Alright po. So for this one, yes, hirap po talagang i-compel yung mga requesting parties to provide feedback kasi will na po nila yon. So if wala po talaga tayong makuhang feedback, it's okay po. So again, as discussed po kanina, we have to input na lang po NA for both the registry and the summary if wala po tayong makuhang feedback. So no worries po kung wala po tayong makuhang feedback. Hindi po talaga natin pwedeng persahin yung ating mga requesting parties to provide one. So kung meron man or wala, then okay lang po kapag wala. Ilagay na lang po natin NA. Kung meron, much better kung meron. Para malaman kung satisfied sila doon sa mga naging answers natin sa kanila, yung service natin sa kanila. But again, if wala po talaga, then it's alright, no worries naman po. Hindi po yan makaka-apekto sa atin. Huwag po kayong matatakot o kakabahan kung wala po kayong ma-receive na feedback for that quarter. Naiintindihan po namin yan. Sabi nga po ni Ms. Dayan, we cannot compel or we cannot coerce nga po yung ating mga requesters na hindi, kayo, feedback kayo. Kasi kung ayaw po nila, wala po talaga tayong magagawa. At naiintindihan po namin yan kasi dito po sa amin din, sa FOI, we also encourage din po yung ating mga citizens to fill out yung CCSS. And sometimes po talaga hindi siya bumabalik. So we are very, kumbaga po aware of that type of situation kung ganun po yung mangyayari. So okay lang po yun sa amin as long as yun nga po i-reflect sa ating registry and summary, kahit wala pong natanggap. Pwede nyo naman din po ilagay doon sa inyong remarks column, sa inyong registry na wala po kayong na-receive na feedback for that request. Alam nyo po kung anong importante. Ang importante po, meron kayong feedback mechanism in place. Yun po ang importante. Na meron po tayong, kumbaga po, intention of getting yung pulso po ng ating citizens, especially doon sa ating service under the FOI program. Yun po talaga yung pinakahabol natin doon, is to improve our service. Ano pa po yung pwede nating magawa, maibigay, mai-adjust for our citizens to have that kind of experience po under the FOI program. So, yun po. Next po tayo. Alright, thank you so much po, ladies. Question number 4, same person ba ang decision maker and data custodian ng agency? From Miss Melds Briones. Ikaw na yan, Miss D.
technically, magkaiba sila unless ha, si agency mag-assign ng decision maker and at the same time, data custodian na officer. Gaya nung nangyayari na privacy officer na siya, tapos involved pa rin siya sa FOI as FRO or FPM. So, pero kung tutuusin po talaga, magkaiba siya. For us, decision maker sila kadalasan yung mga nagde-decide on behalf of the agency kung pwede bang i-provide yung information sa ating mga requesting parties. Sila yung may say kung under exception po ba to, or di kaya pwede naman po nilang ma-access. So sila yung nagka-conduct ng final evaluation doon sa mga request na na-receive natin. Data custodian, sila yung more yung nag-safekeep ng ating mga documents and records. So magkaiba po sila unless mag-decide si agency, lalo na yung mga understaff. So talagang ang dami ng mga na-assign na trabaho. Oo, patong-patong na unless i-assign ni agency si decision maker as also a data custodian. Saka lamang po pwede maging pareho ng same tao yung dalawang position po na yun. But technically po talaga magkaiba po sila ng hawak na trabaho ng duties and responsibilities. Hindi siya necessarily na siya din po iyon. Pwede pong si FRO o si decision maker ay isang information officer. Pwede rin po siya galing legal. It's actually up to your agency po who you will assign as your FRO and FDM. Depende po yan sa fit ng inyong agency. Wala po kaming sineset. Ang importante lang po kay FRO, at least meron siyang familiarity with the documents. At as much as possible lang po, because we do understand, minsan po talaga napipilitan po tayo na ibigay sa ating mga COS, yung ating magiging FRO, yan. Pero as much as possible po, we encourage na sana, plantilla, para din po, iba din yung kanyang, kumbaga, pagkakakilala sa mga documents na meron tayo. And kay decision maker naman po, isa sa mga importante lang po sa amin is yung meron siyang deciding capacity at yung familiarity din doon sa sensitivity ng mga documents na meron kayo sa inyong ahensya. Kasi yan po yung kanyang titignan. Can this be disclosed? Is this okay to be shared or hindi? Yan. So yun po yung mga titignan natin. But again, we don't put any guidelines kung sino po ang dapat at hindi. It's always up to your agency kung ano po yung perfect fit. Ayan. Miss Lala, may question pa ba? Meron pa ata? Meron pa po. So, good afternoon po. Pwede po ba kaming mag-issue ng DO or Department Order po ba ito? Feeling ko. Para sa adoption ng no wrong door policy sa FOI manual from Miss Charisse Sulapas. Si Ma'am. Ay ma'am, yes po, pwede naman din po tayong mag-issue ng DO for the adoption ng no wrong door policy sa ating FOI manuals. Ayun nga po, gaya nga po na sabi natin kanina, mahalaga po na si no wrong door policy ay kasama na po sa ating FOI manuals. It's one way of processing FOI requests. So, kailangan incorporated na rin po talaga siya sa ating FOI manual para aware yung ating mga requesting parties was na chinek nila si manual kung ano yung ginagawa natin or proseso natin doon sa mga request nila na sa tingin po natin ay hindi po pala hawak ng ahensya natin. At least inform po sila. So, pwede po tayo mag-issue ng DO po. Yung sinabi. Alright, so moving on to our question number 6. Question po sa no pending. Paano po kapag may nag-request ng December 30, tapos hindi na po kami mag-i-issue ng no pending ng December 31? From Sir Ryan Ebron. Nako, ibibigay ko kay Miss Dayan to. Siya ang ano dito, Reyna. Alright po. So, kung meron man po tayong pending, definitely po kasi ang pinaka-cut off po natin, no, doon sa mga requests na i-evaluate natin kung meron pa po siyang, kung pending pa po siya or overdue ay December 31, since counting until doon sa ating pinaka-deadline, which is December 31, kung meron man tayong na-receive na request ng December 31, and considering the deadline is January 31, kung bibilangin yung ating 15 working day period, masasagutan natin to. So, hindi talaga siya mako-consider as overdue. So, by December 31 or December 30 po, no, and
pending pa rin po siya, and by the time na magsasubmit tayo ng requirements ay hindi pa po talaga natin siya na-address. And lumagpas na po siya doon sa 15 working day period. So yun po yung i-consider natin. Kung lumagpas po siya doon sa 15 working day period natin, definitely hindi po tayo makakapag-issue ng certification. And so alam ko na yung susunod na tanong dyan, so ipe-preempt pa na. So since Ready na. ready na. So since hindi tayo makakapag-issue ng certification, and ang sabi nga natin kanina, it's a requirement, and kapag ka hindi mo na-comply yung isang requirement, automatic non-compliance. Ayaw naman natin yun. So meron tayong work around for that. Kapag ka hindi po tayo nakapag-issue ng certification dahil nga may overdue, ang i-request po namin from agencies is to issue a justification. To send a justification kung bakit po siya overdue pa rin, kung bakit hindi siya na-cater within the prescribed timeline. Must be signed by the head of the agency, and at the same time, yung reason na kailangan pong i-state must be beyond the control na ng Yes, agency. the agency. Oo, yung dahilan kung bakit siya overdue. So, yun po for the overdue request. Total naman po, no, when we say naman po pending, ibig sabihin ito po yung hinayaan natin na, kumbaga uncatered, so hindi natin siya inaccept, nakaiwan po siya na pending. Pero kung by December 30, nung na-receive nyo, na-accept naman siya, let's say, na-update siya sa processing, then, hindi natin siya i-consider na kumbaga no pending. Ibig sabihin, by that time, malinis na po kayo. So, pwede naman po kayong ng tawag dito ng inyong certification. Kasi kanina nilinaw din po ni Ms. D kung ano yung difference naman po nung dalawa. Ang importante po sa amin is, kumbaga nag-umpisa na po kayo na i-cater yung request na iyon na natanggap. So, not necessarily naman po na dapat lahat na out na natin yung data, na ibigay na natin. Ang importante po sa amin, no, at least, the intention is there to cater to the request. So, yun po siya, Sir Ryan Ebron ng Tapi. Yes, pinangilaanan ko talaga. Alright, thank you so much for that very, wonderful question, Sir Ryan. So, sana po nasagot po nila ang inyong katanungan. So, talagang meron pa rin chances, di ba, sir? Kaya, wag tayo susuko. Merong mga workaround or justifications lang, pwede naman po nilang i-consider yun. Alright, so moving on to our question number 7. We have 12 decision makers. Can the decision maker from the policy, planning, and public relations department can sign the certification since focal department for the FOI po ito? This is from Ms. Rosalinda Bandol. Yes, hello ma'am. Hi ma'am. Alright, so for this one, ito rin ang kadalasan ng mga tanong sa atin since karamihan po ng mga agencies, ang dami po talaga nilang naka-identify as decision maker. And yes po, kung sino po yung pinaka-focal natin na decision maker, siya po yung pwedeng mag-sign doon sa ating certification, kung sino po yung pinaka-senior natin, and kung sino yung i-identify na agency natin na pwedeng mag-sign na decision maker, sila po yung pwedeng mag-sign doon sa ating certification. So, hindi naman po kami namimili so long as the designation is decision maker. Yes, tama po. Magsasign. In the event naman po na let's say po, ang inyong decision maker ay wala, let's say po lahat nagbakasyon kasi naman po nasa January pa lang, no? And then we need to submit this requirement. Kung nandiyan naman po si head of the agency, pwede naman po siya. Kahit hindi po siya yung naka-designate nyo na FPM. Kasi sino po naman po ba kami para questionin si ang head of the agency. So yun po yung mga workaround. Kay FOI po pag meron po kayong mga hindi makomply, mahirapan po kayo, please always reach out to us. Baka po meron tayo ma-offer na workaround, baka po we can come up with a compromise, yan, para po makapag-comply po kayo for that year. Mabait naman po si Miss. Mabait naman po si Miss Dayan. Alright, so moving on, feeling ko may in relation to sa question po kanina, no, previously. Okay. From Miss L.A. Alalayin. If may overdue po as of December 31st, 2023, hindi makakapag-issue ng certification, meaning po ba hindi
kami magiging compliant for 2023? Ayan na. Sabi natin kanina. Anong hindi gagawin? naman- Alright, so ulit, hindi naman po outright non-compliant yung ating agency. So sa gaya po na sabi natin kanina, may work around po kami ino-offer sa mga agencies. And that is to submit justification kung bakit hindi na-cater yung request ng ating requesting party. So the justification letter must be signed by the head of the agency indicating the reason. Again, the reason must be something that is beyond the control of the agency. Yes. So yan naman po yung workaround po natin. Hindi po siya outright non-compliant kagad si agency. So very considerate naman po si Yes. FOI. Kaya ano po, habulin po natin, may oras pa po tayo na linisin lahat ng mga request na papasok po doon sa ating December 31. Ayan. So if ever naman po na makakater natin siya, wala naman po tayong problema. Siguro, no, Ms. Dian, pwede naman sila mag-issue ng certification, pero siguro, ang wording na lang is have catered all of the requests na pumasok during that time. So yun po, kaya ang goal po talaga natin dito, no, just to give everyone, I know Ms. Dian already gave you a background, but just to add more to it, para lang din po malinaw, bakit po ba tayo lagay ng requirement na no pending. Hindi po ito, no, para dagdagan ng inyong gawain. This is actually to help everyone clean up the pending na FOI request na pumasok pa po noong 2016 na hindi pa po natin nakikater. Baka po kasi hindi na natin napansin or naiintindihan din po namin, no, that there are times na medyo madaming rigodon sa isang ahensya na minsan 4-5 beses na yun nga po, let's say si previous officer hindi na na-handle, hindi na ano. So this is the time po, no, to address all of this. Para din po, moving forward na po tayo ng 2024. Hindi na po tayo mahirapan. Kasi po, just to be honest with everyone, lahat naman po ng FOI officer na ay nanonood na po dito, no, sana po kompleto tayo. Kahit po mag-move on tayo na 2026, 2025, yung inyong pending, uncatered, unanswered FOI request, papasagutan pa rin po namin sila. Kasi yun po yung isa sa mga premise ng ating programa is we cater to the request of the citizens. Ngayon po, nabanggit mo ba, Ms. yung isa nating workaround just in case meron silang mga previews na mga 2016? I-offer na natin. I-offer na natin para Alright. masagot na natin yan. So kung meron man po tayong mga pending pa nung mga nakaraang taon, alright? So meron po kami gino-offer sa FOI na workaround. That is to communicate, coordinate with the requesting parties na kailangan po natin doon para makater po yung mga request po natin. So balikan po natin yung mga request. Anyway, nandun naman yung mga contact information po ng ating mga requesting po, no? So tawagan po natin sila, i-email, tanungin kung gusto pa po ba nilang i-cater yung mga request or hindi na. Para kapag sinabing ayaw na nila, mainam sa atin yun. Kasi pwede na po natin i-deny automatic yung request. Kapag sinabi po nila na ayaw na nilang kunin pa or ituloy pa yung request. So pwede na natin i-deny and then lagay lang natin na yung reason na hindi na kailangan or ayaw na pong i-push through ng ating requesting party yung pagpaprocess ng request. So that's one. So imagine kung ilan na yung mababawas. Madami yun. Madami na yun. The second one, if sinabi niyang ituloy, then we have to really provide the information. So tatakbo yun, mag-change tayo ng status, bibigay kay decision maker, for processing. So makikita natin na merong action na nagaganap. So that's 2. And then the third one, and the last one is, in the event na hindi po natin makausap yung requesting party, then we can just change the status of the request into awaiting clarification. And then once na na-change po natin yung status ng request na yon, antayin lang po natin si requesting party ng mag-respond. So ipapasa natin sa kanila yung bola. So kapag hindi po siya nag-respond after 60 calendar days, mainam din yun. 60 calendar days. 60 calendar days. Kasi if ever man na wala tayong nakuhang response at all, automatic si portal isasara niya yung request. So
dagdag bawas din yun sa pending. So yun po yung mga workaround na pwede natin gawin as FOI officers just to cater to those overdue requests. Kasi nung nag-check tayo, ma'am, nakita ko ang dami. May agencies na dating back like 2016, 2017 kasi thousands of days ng pending. Totoo po yan. So, ibig sabihin, 365 days lang po tayo sa isang taon. Exactly. Ilang lumibo po yun. So, Lumibo talaga. mukhang parang nung pinanganak si FOI, hindi na na-cater. So, yun po. Ang maganda po kasi dun sa awaiting clarification, yung third option na binanggit ni Ms. Dayan, you don't have to do anything on your end. You just have to wait for the request to be closed kung hindi po sasagot si requesting party. So, no need, no action on our end. It will automatically be closed. Okay. Mag-add lang ako, Ms. T, bago tayo mag-move on dun sa second question natin from Ms. Lala. Just in case po kasi si portal po, what we are doing right now is we are updating it. Para yung experience both ni implement and requesting side will be flawless and seamless. So medyo, syempre, pag may in-update ka, sabi nga nila, di ba, no pain, no gain. Oo. So, medyo nagda-down tayo ngayon. So, merong mga times na hindi gumagana si awaiting clarification. If you see na umover na siya doon sa 60 calendar days at hindi siya nag-close, alam niyo kung sino tatawagin niyo? Si Sir Nico. So, kailangan niya lang po mag-lodge ng ticket doon sa ating service desk. Kung meron naman kayong direct contact kay Sir Nico Palyada, yan. Pwede niyo na po siya diretsong sendan yung tracking number and explain to him na over na ito ng awaiting clarification na period natin at kailangan na siyang i-close. Yan. Tutulungan kayo ni Sir Nico dyan. I-close niya yan sa inyo. Meron lang siya mga konting katanungan para lang i-ensure na hindi talaga lumampas na talaga siya doon sa set na calendar days natin, which is 6. So, yun lang. Additional lang. Sorry po talagang ibinibigay na po namin lahat ng sagot kasi alam ko po, minsan pag sabay-sabay po talaga nagme-message. Yan, hindi po lahat agad ma-respondan namin nila Miss Ces, nila Miss Dayan. Kasi po tatatlo lang po kami. So, kaya to avoid po yung minsan na hindi po namin agad-agad nakikater, yan. We take this opportunity. So, kung kayo po ay opportunity ito sa inyo para malaman yung requirements, ito naman po, we are going to take this opportunity to share all of the workarounds, all of the knowledge that you'll be needing po, to be FOI officers. Hindi lang po dito sa ating PBB or during our submission, but para po alam niyo na rin po yung gagawin niyo just in case po, para makapag-comply din po kayo doon sa ating set requirements. Okay, Lala, meron pa ba? Yes, meron pa po, So, what if the agency or LGU is not in the drop-down list for referral in the FOI portal? From Ms. Lindy. Alright, so since lalo na sa part ng LGUs, hindi talaga natin nire-require ang LGUs to be part na itong ating FOI requirement na to na mag-join sa portal, and hindi talaga sila sakop ng EO number 2 for executive branch lang talaga. So, encourage lamang sila. So, for this one, and also may mga agencies pa tayo na wala pa sa portal, gaya ng LWDs natin, medyo mangilan-ngilan pa lamang yung nasa portal nanawagan natin. po kami, baka po may mga kapitbahay kayo dyan ng mga LGUs na hindi pa po onboarded, yan. Baka po gusto nyo silang hikayatin. Mag-onboard na po. So, ayun nga po, kapag wala pa po sila sa portal, ang gagawin po natin talaga is to manually refer na lamang po yung ating requesting party doon sa mga agencies po na yun. So, bigay po natin yung contact information. And with that, since yung referred na status lamang natin ay mag-work kapag na-refer natin through the portal yung request ng ating requesting party, ang gagawin po natin kapag wala po si ating agency doon ay to deny the request. Yes. Ayan. And then classify it as info not maintained. But when it comes to denying, if kilala po natin kung sino yung pwede niyang tawagan or puntahan yung ating requesting party, we may include it doon sa ating written reply. Tama po. So, wag po kayo matatakot mag-deny, lalo na po pag wala sa inyo yung information. Unang tingin pa lang, kung di po para sa agency nyo, i-deny nyo na po agad. Pero kung within po dun sa ating no wrong door period, i-refer po natin siya. Pero kung mag-over na, deny na po natin agad para hindi po tumagal sa atin yung request. Tas wala rin po sa atin yung sagot. Mas mahirap po yun. Yan. So, yun po. Question pa, Miss Lala? Thank you so much, ladies. Siguro mga 3 more questions pa.
to accommodate. So, okay, alright. Question number 10, possible po ba na ang appeals committee ng isang attached agency, ng isang department ay yung mother agency niya rin daw po mismo? From Mr. Israel Jacob Zaragoza. Possible po ba? Alright, so again, for this question, yes po, possible po yan. So again, i-reiterate lang po namin, when it comes to assigning of FOI officers or committees na mag-handle ng mga FOI concerns ng agencies po natin, no, we leave it up to the agency. Discretion po ng agency kung kanino po niya ibibigay, kung sino po yung i-assign po niya, since yung agency po mismo kasi yung nakakaalam dun sa needs ng kanilang mismong agency, and at the same time, kung ano po ba talaga yung kanilang working dynamics doon sa kanilang mga ahensya. So, we really leave it up to the agency. But yes, they can assign kung sino naman po yung pwede nilang assign so long as kaya pong gawin yung mga duties and responsibilities na na-discuss kanina ni Ms. Trish doon sa ating FOI officers and doon sa mga uupo doon sa ating appeals committee. Yes, tama po. Ang importante po, no, pag naglagay po tayo ng kumbaga ng ating mga actors doon sa ating CARC or doon sa ating appeals committee, ensure lang po natin, no, that they have the capacity to review or overturn po yung decision ng decision maker. Or kung hindi po tayo makahanap ng aangat doon sa ating decision maker, at least po, no, yung responsibilities and duties na ang ating magiging CARC ay maliwanag po para alam din po ng decision maker. Kasi intindihan po namin na there are times na hindi po tayo makakahanap ng ilalagay natin na CARC na mas mataas doon sa decision maker. So okay lang naman kung let's say po, no, mababa or mas kapantay niya, as long as the duties and responsibilities of the CARC is clear. Para po handa din po si decision maker na pag na kay CARC, i-review talaga yung kanyang decision. So yun po yung pinaka-importante. At syempre po, binanggit ni Ms. Dayan kanina, kailangan nakalagay sa inyong FOI manual. Okay? Meron pa ata tayo. Yes, Ayan. ako. For question number 11, kailangan po bang compliant na po ang status ng onboarding before January 31? From Mr. and Miss or Miss Miso Balaka. Definitely po, kailangan naka-onboard na yung agency natin before January 31. Since again, repeat ko lamang po, yung FOI logo na requirement po natin, ang link po noon ay dapat doon sa ating eFOI dashboard. So, kailangan para magawa yun, naka-onboard po yung ating agency. So, hindi po possible na mailink si FOI logo doon sa eFOI dashboard ng agency kung hindi pa po siya nakaka-onboard. So, sa mga hindi pa po nakaka-onboard, please lamang po, mag-onboard na po tayo sa ating eFOI portal para na sa ganun makomplete natin yung requirement doon sa ating FOI logo before January 31. Tama po, agree ako kay Ms. Dayan. 100%. Ms. Lala, meron pa ba tayo dyan? Alright, so I think this is our last question for today. Meron pa ata? Two more. Two more, ayan. Sabi ni Ms. Dayan, sige na, two So, more. good afternoon po. Our agency was onboarded to the eFOI portal only last year, 2023. Clarification naman po about the preparation of the report. Do we need to start the report from 2016 or we can start our report na po from the start of onboarding? From Ikaw na yan. Miss Lurivi. Yes. Yes, pausa. Ma'am, napakaganda ng iyong pangalan. Very. Alright po. So, for that po, ma'am, I hate to break it to you, but yes, definitely retroactive po tayo. I-reflect po rin po natin yung ating 2016 quarter 4 for the FOI reports. Anyway, madali lang po yung gagawin natin po niyan, ma'am. Since kung bago lang po tayo sa portal, ibig sabihin medyo onti pa lamang po yung ma-receive nating request. So, for the previous years, ang ilalagay lamang po natin ay NA for the FOI registry and 0 naman po for FOI summary, except for the average feedback score under the FOI summary kasi ilalagay po natin doon ay NA at hindi po 0. So yes po, definitely retroactive po tayo sa FOI reports. Na-process ko na yung pangalan ni ma'am. Lorvi. Ay, Lorvi Jeff. Hello, ma'am Lorvi. Hello Gusto ko lang bigyan ng katarungan ng inyong pangalan. Natagalan ako i-process yung pag-product. Okay. Alright po. Down to our question number 13. Good afternoon po. Hindi pa po ba namin mag-submit ng aid tool? Okay. Promise na lahat.
Valerio. Ito yung napakaramit, napakahabang hirap sagutan. But good news po, hindi na po tayo required mag-submit na in FOI tool. But if yung agency po natin ay wala pa pong na-submit since talaga ni-require po talaga natin. lalo na. Oo, kailangan pa rin po natin mag-submit. Alright? So, but for those agencies na nakapag-comply, nakapag-submit for this year, hindi na po tayo magsasubmit na aid tool. Anyway, may record pa po kami kung sinong mga agency wala pa po aid tool. Yes. Actually, no, guys, kung hindi pa po kayo nakapag-submit ng inyong aid tool, mag-submit na po kayo kasi ito pong aid tool na pinasa nyo po sa amin, ginagamit din po kasi namin ito para malaman namin, makita namin kung ano po yung mga assistance and programs na pwede pa po namin makuha or magawa para po sa inyo. To ensure po, no, yung inyong smooth implementation, to address your bottlenecks, to address your pain points, kung ano po ba yung pwede namin maibigay para po maibsan yung mga issues na yun, yung mga bagay na iyon, no? Kasi kung mapapansin niyo po, si A2, it's a comprehensive questionnaire po kasi that does not only tackle yung inyong FOI implementation, but your office environment actually as a whole para makita din po namin kung saan nanggagaling yung inyong disconnect. So, yun po. Alright, so once again, let's have a virtual palakpakan naman po to our speakers, to Miss Diane and Miss Trish. Thank you so much po sa ating mga nagagandahang ladies na talaga namang buong puso nila po binibigay ang kanilang mga sarili. Kasi nga talaga namang ako po ay talaga din from Compliance Monitoring Division po kasi talaga din way back. Kaya medyo feel ko po talaga yung kanilang passion, yung kanilang dedication when it comes to their work. Na talagang kahit gabing-gabi na talagang sumasagot sila sa inyong mga inquiries. At dahil dyan, dahil hindi nga po namin na-cater ang lahat ng katanungan sa Facebook kasi parang medyo meron pa rin pong mga pumapasok, mga questions. Maraming salamat po sa ating mga active participants. But then again, open naman po ang ating Viber group. And of course, you can also always make PM to the ladies here po. And of course, si Mrs. as well para po masagot ang inyong mga katanungan privately. So muli, maraming pong salamat to our speakers this afternoon and to our active participants. Yay! Kudos po para po sa ating lahat. So, bago lang po kami magpaalam, gusto ko lang din po ipakilala muli sa inyo, no, for the second time around, kung sino-sino po ba yung inyong mga focal persons per classification. Para din po, mabilis din po masagot ang inyong mga katanungan. Pero again po, no, kahit sino po sa aming tatlo, ni Miss Dayan, Miss Ces, or ako, ang inyong tanungan, okay naman po. Pero para lang po masabilis din po. So, kung kayo po ay may katanungan sa NGAs, yan, pwede niyo po ako itag. Kung meron po kayong tanong for GOCC, si Miss Dayan po ang inyong, she's your girl. Ayan. And then, si Miss Ces naman po, siya po ang namamahala sa mga SUCs, yan, sa ating mga state universities and colleges. Siya po ang itag nyo sa inyong GC. And then, for LWDs po, ayan, si Miss Ces na daw. Sabi niya ako na lang. Okay, si Miss Ces na rin po ang sasagot. So, itag nyo lang po siya pag may kailangan po kayo. But again, huwag nyo pong limitahan. You can still tag us or kung mas comfortable po kayo, kausap ako, si Miss Dayan, si Miss Ces, pwede pa rin naman po. Pero lang para alam nyo lang din po kung sino yung focal po talaga. So, yun lang po. Maraming salamat po muli sa inyong panunood ngayong hapon na ito. Lala. Alright, thank you so much to our dear respective speakers. O yan, di ba? Kasi nga, maalasin ko na po. Marami na sa Bilantagan. Well, again, maraming salamat po sa lahat na nag-share ng kanilang mga katanungan. Mas ginawa ninyo pong makabuluhan ng ating discussion this afternoon. Alright, sabi nga nila, thank you so much, ladies. Good things must come. Iwanan ka na namin. Yes, Kaya thank you so na. much po. Go na. Kasi think na daw. Hindi. Sabi nga po nila, good things must come to an end. So, now to officially close our today's webinar, gracing our digital screens, I would like to call on the Chief
Compliance Monitoring Division of the FOI-PMO. Of course, no less than our mother, Miss Eden Darlene A. Mendoza. Good afternoon once again to our dear FOI officers who are present here today for our online FOI PBB Orientation for fiscal year 2023. On behalf of the PCO, FOI-PMO, we would like to express our sincerest gratitude to all of you, FOI officers, for your continued support and cooperation in all our activities. Thank you for your time for this orientation. The Administrative Order Number 25, Series of 2011, mandates the Task Force AO25 to harmonize, unify, streamline, and simplify all existing monitoring and reporting requirements and processes through the development of a common set of performance scorecard and the design of a government executive information system. In line with this, the FOI-PMO pushed for the inclusion of complying with the set FOI requirements as one of the criteria for determining the eligibility of agencies covered by the AO to promote awareness among citizens and stakeholders. Through the years, the FOI-PMO has been innovating the FOI requirements that must be complied with by the agencies under the executive branch in order to encourage a spirit of participation and institutionalize a culture of transparency and openness. Since its addition to the PBB, the FOI-PMO required the submission of the FOI manual, one-page FOI manual, uploading of FOI reports in the agency's transparency seal, and inclusion of the FOI logo in the respective agency's homepage, and linking them in the FOI website. We also require the onboarding of agencies in the eFOI portal and the linking of the FOI logo directly to the agency's FOI dashboard to provide citizens with seamless and efficient means of accessing government information. For this year, we have added another essential requirement, or for 2023, we have added another essential requirement to ensure compliance with the FOI program, particularly on addressing the issue regarding the unresolved overdue requests. The agencies are now required to submit the certificate of no overdue pending FOI requests. Before we conclude our activity for this afternoon, we would like to share a few reminders in relation to the FOI PBB submissions. First is the submission of the request for validation. All agencies are required to submit a validation request to initiate the review of the submitted requirements and assess the compliance of the agency. And second, update the FOI requirements religiously, especially if there are changes concerning FOI policies, procedures, or authorities involved in the implementation. We hope that we have attained our objectives and we were able to provide comprehensive information on the new FOI PBB requirements for 2023. We truly appreciate your hard work and perseverance in operationalizing the program. Once again, we extend our deepest gratitude to everyone for taking a vital role in assisting us in shaping smart and informed citizens through FOI. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat at maraming salamat po. Alright, thank you very much, Miss Eden, for that very inspirational message. And for always ulit na to remind po our participants for their requirements. So, salamat po, Miss Eden. Alright, so before we end our program po for this afternoon, meron na po kami mga konti pang reminders ulit para lamang po bago tayo mag-end
ngayong hapon ay magawa na po natin, ma-fulfill na po natin, and makapag-register, makapag-access po kayo dito sa mga links na ito. Of course, if you want or if you wish to have a e-certificate po to address to you or to give you po a copy, kindly scan this QR code for your feedback form link po. Ayan, na naka-flash po sa inyong mga screens. So, kindly scan po yung ating QR for our evaluation form or feedback form para po in-exchange ng inyong e-certificate. You can access po to bit.ly/official FOI-PMO feedback. So, kindly scan na po. Go, go, go. Para po makapag-issue kami ng e-certificate once na receive na rin po namin ang inyong feedback form. Alright? Okay, next QR. For the FOCS appointment link naman po, as mentioned po na ating mga speakers a while ago, if you wish to have a very precise na orientation, yung mas detailed po per agency, you can access and have a schedule po with them dun po sa ating mga CMD officers. So kindly scan po yung ating QR code. It's bit.ly/FYonline para po makapag-schedule kayo sa ating mga nagagandahang CMD officers. Alright, so next. Of course, dahil nga po lumalaki na ating family, meron po tayong ginawa na Viber community na po kasi doon po sa iba po nating mga Viber groups na talaga pong receiving officers, medyo hindi na po kasya ang ating mga kumbaga yung ating mga registered o yung mga ating mga FROs. Kaya naman, ang CMD and of course tulong with our IT team, gumawa po sila ng Viber community para po mapasok ang mga FROs to their designated groups po sa Viber. So, meron pong Viber for SUCs. Ayan po. Kindly scan po the correct Viber QR code for you, for the SUCs, for the LWDs, and of course, for the NGAs and GOCCs. So, ayan na po ating mga respective na Viber groups. Kindly help to scan po and join the Viber community para po updated kayo sa mga announcements, sa mga reminders, sa guidelines, para po at least kahit po hindi kayo lagi naka-tune in sa Facebook, na hopefully lahat naman po kayo na-follow, doon po nag-share at laging nagpo-post ang ating CMD officers sa ating mga Viber community po. So, kindly make sure po na nakapasok na po kayo dyan sa mga Viber groups na yan. Alright? Okay. So, that's it for our QR codes. So, I think this wraps up our digital gathering this wonderful Tuesday afternoon. And we would like to thank you all for supporting the FOI program for the past 7 years and being our partners for change. But of course, wag po natin kalimutan, let's connect to our social media platforms. We have Twitter, we have Instagram, and of course, our Facebook, FOI Philippines. Please naman po, kindly help to share, give love to everybody para po lahat kayo updated sa aming mga events, to our future events, and of course, para po updated kayo sa inyong requirements. This has been Carla Sunod po from FOI Philippines as well. Keep safe everyone, and we hope to see you once again at future FOI events. Salamat po and ingat sa pag-uwi. Tagal nang hinaing ng bayan na malaman ang katapatan na itong ating pamahalaan. Sa tagal ng panahon di malaman kung bakit nga ba ngayon lamang nagkatapang na may sa katuparan to. Hindi na pwedeng malay ko pa dyan, at di na pwedeng walang pananagutan. Buksan na ang pinto, buksan pati libro,
At nang malaman ng bayan, huwag mong sabihing malay ko. Alamin mo ang totoo. Malaya ka na ngayong malaman ang kasaysayan ng bayan. At di ka na maniniwala sa sabi-sabit, haka-haka. Mas malaya ka kung may malay ka. Mas malaya ka kung may malay ka. Magtanong ka, alamin mo, alamin natin kung tunay nga ang pagbabago. Hakbang tungo sa tunay na progreso. Ito ay para sa lahat, di lang sa nakaaangat. Kaya tayo'y makialam para sa ating bayan. Hindi na pwedeng malay ko pa dyan, at di na pwedeng walang pananagutan. Buksan na ang pinto, buksan pati libro. At nang malaman ng bayan, huwag mong sabihing malay ko. Alamin mo ang totoo. Malaya ka na ngayong malaman ang kasaysayan ng bayan. At di ka na maniniwala sa sabi-sabit, haka-haka. Mas malaya ka kung may malay ka.